Okay, so good afternoon, everyone, and welcome back to our part 2 of our training in Python programming fundamentals. So before we start po, I would just like to uh, apologize for the rescheduled training po due to some emergency reasons po. But anyway, so before we also start, I hope everyone yung mga IDE po nila is working na po. So last time kasi may mga issues tayo regarding sa mga paggamit natin nung sa pie chart. So I hope today wala na po tayo maging problem. Type 1 naman po sa mga working po yung IDE nila, and type 2 po sa mga hindi pa po working. Ayan, so halos naman nag-1 po. Okay, without further ado, let us welcome again our research speaker, Dr. Rosmaria Besha. Good afternoon, Doc. Hello, Doc Rosemary. Hello po. Hello, Dr. Rosemary. Can you hear me, Doc? Hello, Dr. Rosemary. Hello po. Can you hear me, Dr. Rosemary? Hello po. Okay, so let us wait for Dr. Rosemary, Doc, habang inaayos pa daw mo yung headset niyo, Doc po. So please be reminded again, the attendance for po will be shared after the training session po. So I hope yung mga attendees po natin from day 1 nakapag-attendance na rin po. Hello, Sir Quentin. Am I audible now? Hello, Sir Ayan, Kevin. hello, Doc. Okay, Doc. Audible naman po, Doc. Please Okay. take it away, Doc. All right. So, good afternoon, everyone. My apology. Last week, I was not able to return back. Nagkaroon ng konting aberya. This time, tuloy na po natin to. So, hindi na ako tapa dun sa intro natin. Diretso na po ako sa hands-on natin. What I wanted to do is to open now your Python program. Sorry kung hindi ako mag-open ng camera ha. Medyo nagpa-fluctuate po yung aming internet connectivity dito, yung Converge. May problema yata. Kanina pang umaga to nagpa-fluctuate. So, yun po. Allow me to share my screen. Kumokonek ako kanina sa net. Kaya kaya makikita nyo nagko-connect pa siya, nagko-connection siya. So, let us proceed now to for the continuation of our topic. This time, hands-on activity na po tayo. So, para mas mabilis po yung participation, yan, salamat po sa mga nag-reply. Ayan. Second day, supposedly second day na topic natin, gagawin natin yan. Actually, first day to continuation. Second day. Pinagsama. Yung slide ko po ay
15 kasi sama-sama na po yan lahat. Okay? So, this time, in this area, sana po makaya ko na i-connect uli kay ClassPoint. Kung makikita niyo na sa baba, paki-check na lang po ito. Nakapit sa inyo. Hello po, Dok. Sorry to cut you lang, Dok. Medyo paputol-putol po yung audio natin, Dok. Opo, kasi medyo naglolo ko yung internet connection namin dito. Kaya yun po yung medyo na nagiging problem ko ngayon kasi nagkakaproblema talaga ang Converge ngayon dito sa aming lugar. Kaya puro paputol-putol. Okay. Actually, hawak ko na nga po yung mic eh. Para marinig lang po. May audible na po ba uli? Hello po. Hello po. May time na malakas, Dok. Then biglang nag-lose po. Ayan, sige po. Okay po. Ayan, okay na po ba? Okay na po ba siya? So far, Dok, audible naman pero tingnan natin mamaya po. Okay po. So meron po ako nilagay na link dyan. I-click nyo lang po yan para po makapasok po kayo sa ating activity. Dito po, you need to fill out the missing syntax. Since na-intro naman po sa inyo yan nung nakaraan, may mga hands-on na po kayong ginawa. Kaya lang this time, ang gagawin ko po, let us do it one by one kasi upon observing the last time na bigla na po rin na akong nawala, ay nakita ko po na may mga bagong pasok na hindi pa po sila familiar. As in, marami po nagsasabi doon na kalma lang, hindi po namin alam. Kasi bago pa lang po kami dito, sabi nung iba. Tapos yung iba naman, super active naman po, kabisado na lahat, di ba po? So, kaya ang gagawin ko po ngayon ay isa-isahin po natin ha, one by one po. Ayun, medyo kakalmahan lang po natin ang paggawaan po natin ngayon ha. Huwag po masyadong hyper doon sa screen kasi po kapag hyper, kawawa po yung mga bago sa Python. Ang mangyayari sa bago, manonood na lang sila kasi hindi po nila nagigets dahil super active po kayo. Yan. Ano po yung Starlink? Sabi ni Sir Lim, Starlink daw. Ang alin po yung Starlink? Yan, tingnan po natin na, ayan na po yung class code niya. Ready na po tayo. This is the class code. Kung mapapansin niyo po, nakikita niyo po ba sa screen? Sabihin niyo po kapag humihina yung boses ko ha. Yan, meron ng 3 pumapasok. Hintayin ko lang po kayo. Hintayin ko lang po kayo. Yan, 12 na po ang pumapasok. Sige, hintayin ko lang po kayo hanggang sa, ilan po ba tayo ngayon? 48. Makapasok man lang yung lahat ng attendees natin. Meron pa tayong natitirang, ayan, pumapasok. So, hintayin natin, to be fair. $26 na po. Sige lang po. Restart activity uli ako. Wala pong sumasagot eh. Pwede na po kayo sumagot. Collecting answer na po ako. Wala po sumasagot po. Pasok yan. Salamat, Sir Rustan. Salamat po. Kaya lang yung image, hindi ko makita. Siguro nga mahina kasi yung internet connection ko. Ayaw niyang makita yung imahe. Ano po kaya yung imahe nyo na yan? Hindi ko nakikita. Grabe, Converge, Yan, may mangilan-ngilan na pong sumasagot. Sir Nico. Bakit po kaya image? Image po ba yung nirequest ko? Parang words po yun eh. Hindi raw makita ang question. Yan po, fill out the missing syntax. Ano po ba yung missing syntax? Kaya nagtataka po ako bakit image. Syntax ko ang
tinatanong ko po sa area na ito. Yeah, sige lang po. Sino kaya yung makakuha ng star? Hindi ko po makita yung answer nyo. Ayan, may star na po kayo. Sige nga po, ulitin ko. Yung question po ay nasa mismong gadget nyo po. Makikita nyo po siya. So kahit hindi po kayo tumingin sa screen nyo, makikita nyo siya dyan sa gadget nyo, sa cellphone po. Inulit ko po siya. Bakit po image? Image po ba hinihingi? Meron pong question. Ito po yung question. Teka po, ulitin natin. Hindi ko po alam bakit, sabi niyo po. Slide drawing nga yung nakalagay sa akin. Kaya pala drawing po yung inaano niyo. Opo. Kung nakikita. Slide drawing pala to, napalitan siya. Sige po, okay lang. Nakikita na po ba? Yung iba po kasi sabi, hindi raw na makita yung question. Okay lang po ba ang lahat? Hindi raw po makita yung question. Wala raw appearing. Ano pong appearing? Bakit po yung iba nakakasagot? O yan o, meron na po eh. Meron po mga ma'am. Baka po sa inyo lang po iyon. Ayan po o, lumilitaw na po yung kanilang sagot. Fifteen seconds. Yung iba po wala sagot, no? Pwede naman po yan sulatan eh, pag para masagutan nyo. Ayan, katulad po niyan, may nakagawa ng paraan. Okay, lagyan po kayo ng award. Sooner sa mga teacher dyan, ma-share ko na po sa inyo yung SharePoint na yan. Bago po kasi yan ang SharePoint ngayon. Tingnan nga po natin. Yan yung maganda dyan. So, ang hinahanap ko po ay yung word na print. Ayan, very good po, very good. Yung iba po hindi na hindi nakakuha siguro may problema po yung internet connection natin. Ganun po talaga medyo ang ating connectivity minsan hindi nakikisama. Okay, dito nga po parang kinakabakabahan ako at kagabi pa po itong internet ng ng Converge, medyo sablay po siya. So punta tayo kay Python. Yan. So when we mention Python, this is a popularized programming language. As a sort of review lang po, it can be used as server to create web application. So most probably, ito ay talagang ginagamit for web application. Yan po siya. So what is Python? Ito rin, nasabi ko na kanina yan. Para saan siya? For web development, server side, software development, even mathematics and system scripting. Yan. And then si Python, syempre, can be used on a server to create web application. Paulit-ulit, ano po? Ito naman po alongside software to create workflows naman siya. Or you can connect it to your database system and it can also read and modify files, okay? Another thing, Python can be good also in handling big data and perform complex of mathematical equation, di ba po? And another thing, okay. Yun. Another thing, Python can be used for rapid prototyping. Di ba pag sinabing prototyping, yun lang output niya yung gusto nyong makita. Prototyping or for production-ready software development. So, masyado pong magandang gamitin si Python. Magaan lang po. Okay? Ano yung mga i-discuss natin? How to execute Python syntax, Python indentation, the variable, the comments, and then we have certain exercises na gagamitin. Okay? Yan. First is, ayan, si Python syntax. Ayan. Gawin po muna natin si Python syntax, ha. Try po natin, sabay-sabay po tayo. Let's open the, ito po yung area na to, yung ating PyCharm language. Sige po. Close ko lang po ito. Hindi ko makita yung screen eh. So, di ba the last time, diniscuss po sa inyo yung iba't ibang klase, may if then else na nga kayo, kaya yung iba parang nalula. Sabi, ma'am,
ano na po nangyayari? Napakadami na po nang dinidiscuss. Hindi na po namin masundan. Nakita ko po yung convo doon nung nakaraang linggo. So, dito po ngayon unti-untiin natin. So, pag sinabi po natin print, meaning ng print po is to just simply print what you have right. Okay? At hindi po siya case sensitive, sabi ko nga sa inyo. Walang problema kay Python as long as you type it properly na ganito, hindi naman po siya mahirap lagyan ng output. So, yung una po, yung executive Python syntax. Try po natin to. Ito. Yung nakikita nyo po sa screen. Sige, ikakopy ko po sa inyo para hindi na po kayo mag-type. Yan. Try po nating i-run. Okay? So, run ko po siya ha. Magbubura muna ako dito. Yan. Paano po mag-run? I'm sure yun ang itatanong nyo sa akin eh. Over. Teka lang. Ito lang po. Yan lang yung Python syntax. Yan. So, paano po mag-run? Yung running lang po. Ito po yung kanyang icon sa taas. O, nakita ko kasi nung nakaraan, parang pati yung running, pinakomplika eh. Ginawang command prompt, etc. Yung iba pong attendees, di na malaman kung anong gagawin. Sir, ma'am, di po na po masundan, etc. Ganon. Medyo complicated po siya. Kaya padaliin po natin ha. So click natin, ito dapat ang lumabas na output. Si hello world. So click po natin. Click. Ayan po siya sa baba. Sa baba niyo po makikita yung output niya. Ayan siya. Pero high PyCharm po ang nakalagay dito. No? Dapat po hello world yan. High PyCharm ang nakalagay. Sa inyo po ba? Hello world po ba ang lumabas? Let me know. Type number 1 po kung hello world po ang lumabas. Usually, hello world naman lahat ng programming language nag-start sa hello world. Okay? Yun po yung talagang start niya. Oh, that's good. That's good. Okay po tayo? So, let us proceed to the next one. Ayan, ito naman po. Ito yung ginawa nyo nung nakaraan sa Drive C na itinuro kung paano siyang gawin. Hindi ko na po siya ipapatry pa kasi baka yung iba ang gamit ay cellphone. So mahihirapan sila kung naka-Android phone sila. Pwede nyo naman siyang itry kapag nakaharap na po kayo sa inyong mga computer. Nag-ask po edit configuration. Okay. Bakit po kaya nag-ask, sir? Maybe hindi properly installed ang Python? PyCharm nyo po? Kasi dapat ganito lang siya kasimple. Kasi pag dinadaan natin sa masyadong maraming komplikasyon, hindi po nasusundan ng mga first-timer. Ito po yung run main po. Opo. Dapat, ano po ba ginamit nyo, sir? Run with coverage or profile main or something. Ito lang po, run main. Ang gamitin po natin, run main po ang gamitin. Para, pag Mac po, try ko pong reinstall. Using Mac po. Okay? Si Mac po kasi kaya ako, nagbago ko ng laptop, naka-Mac ako dati. Very complicated si Mac eh. Masyado siya maraming restriction. Kaya po siguro ganun. Masyadong maraming restriction si Mac. Sobrang mahal niya pero marami rin siyang restriction. Yun po siya. Okay, next. Huwag na yung area na yan. Python indentation na po tayo agad. Sabi dito, indentation refers to the spaces at the beginning of a code line. Wherein other programming language, the indentation code is for readability. Opo, kasi pag maayos yung pagkaka-indent ng ating mga syntax or command, in other words, ng syntax, mas madali mo pong i-debug siya. In case na merong problema yung program nyo, madali nyo pong makita kasi naka-indent yung mga important code niya or yung syntax niya. Okay? Gawin po natin. Paano po yan? For example, itong if-else statement. Okay? Highlight ko po uli. Kakopy ko na lang po sa inyo para hindi po kayo mahirapan. Ayan po siya. Gawin po natin. Yan. Tapos pwede na po nating i-run agad yan. Hindi po, na-attendan ko rin po kasi ibang training ng Python, Hindi po siya katulad ng ibang programming na kailangan, burahin po natin muna lahat ng files dyan para lang
ano tayo, makapag-paran tayo ng program. Dito hindi eh. Kahit tuloy-tuloy mo siyang ilagay yung mga program at niran mo siya, magra-run din naman po siya. Sige nga po, kung totoo yung sinasabi ko, baka naman hindi. Click natin. Tignan natin kung ano po ang lalabas na program. Meron po bang lumabas? Meron po ba? Sige nga po. Yes, ano po ang lumabas sa inyo? Ayan, ano po lumabas? 5 is greater than 2,000. Ayan. Sa akin po, hindi wala lumalabas. Sige lang, okay lang yan. Basta may lumalabas po sa inyo. Walang problema. Nagra-run ano. Error running program. Ay, ito pa pala po. Pag hindi po nagra-run yan, kailangan i-save nyo po muna. Try to save your files. Isa po pala yan. Nakakalimutan ko siya. No? Mag-save po muna kayo ng files kapag gumagawa kayo dito sa Python. May pagkakataon po, nag-open kayo, hindi pa nakasave. Tapos you try to run it, ayaw mag-run. Kasi hindi po siya nakasave. Okay? So, kailangan po natin siya i-save. At kaya nagaganon siya. Ay, masave sa akin. Tignan ko nga po. Si PyCharm pa rin ang lumalabas sa akin. Save as. Pwede rin pong save all. O, tama naman po yun. Kasi baka main yung pinaglalagyan nyo. Dapat yung definite, ano po, definite file. Katulad nito. Nasa main, nasa sample naman ako, sir. So far, nasa sample naman ako. I'm in the right track naman. Ayan. Anyway, basta nagra-run po sa inyo, ha? Kasi ako nasa sample naman eh. Siguro kailangan ilipat. Pero kung mapapansin nyo, si main lang ang nakalagay. Kailangan ko to i-save. Save. Brand sample. Ayan na, brand sample. Tama naman, salamat sa pag-a-assist po ni Sir. Sino ba yung nag-a-assist na yung kanina pa po? May nag-a-assist po eh. Si Sir Crispin. Tama ba? Ayan. Thank you, Sir Crispin. What about the other po? Yung mga girls po. Yun po yung medyo nalilito nung nakaraan, yung mga babae po. Kasamahan po natin girls dyan. How is it po? Okay, so next, ano pa lang naman yan, sample pa lang naman po yan. Ito po, Python will give you an error if you skip the indentation. So, halimbawa, tinry po natin to. Try nating tanggalan ng indentation. Tapos, i-run nyo po. Mag-error po yan. Sige po, i-try nyo lang po. Hindi kayo nag-indent. Okay, that is the problem, or if you remove the indentation, it will cause an error. Yun po yung ibig sabihin nun na magkakos po siya ng error kapag wala po siyang indentation. So mahalaga na ini-indent po natin siya to run it. Okay? Sorry if I do code switching. Meron ata mga foreigner dito. Don't worry po, yung dun sa conversion naman po, English yung sinasabi ko. Hello, Doc. No audio po, Doc? Yes, sir. Yes, sir.
Ayun, okay na daw. Okay, so let us continue. Next is, the next topic is about the number of spaces is up to you as a programmer. Ayan, depende sa inyo po. How many spaces do you want in indenting something? In indenting syntax, okay? Ang kanyang minimum is at least one indentation, okay po? So, paano naman yan? Ito po, let us do this one. I'm gonna copy paste. And then, put it in your chat box. Enter. So, gawin ko dito sa area na to. And then I'll run it again. Run. Okay. The output is 5 is greater than 2. But if you remove the indentation here, if you remove the area of indentation here, error will appear. Okay? Ano yung mga error na yon? Error indentation ang lalabas po dyan. Alright, no problem. Next is, of course, the next one is, iniisa-isa ko po one by one. Ito naman, number of spaces, nasabi ko na yan kanina. It's up to you. How many spaces would you like to do in indenting your syntax? Next is, of course, in this area, you have to use the same number of spaces in the same block of code. Otherwise, Python will give you an error. For example, you use this one. Let us see what will happen. What will be the error if I use this one? I'll copy paste to your chat box. Same thing with me. Then I run it. What will happen? Another error will appear, and that is indentation error or expected indentation or indent. So all you need to do is to arrange it properly. Okay? For example, this one, you have to print file or output. Next is, the next one is Python variable. So we're done with the indentation. Now let us proceed now to the Python variable. Okay? When we mention variable, that is a temporary storage area of your data, whether it is a number or a character. Okay? That is the meaning of variable. For example, x is equals to 5. So meaning, inside the letter x file name variable, there is number 5. Same thing with this one. You have y variable storage area. Inside that y variable is the word hello world or the character. Okay? So let us do it now. Next is, of course, the comments. Comment is, another term of comments is remarks, okay? What's the use of remarks or comments? It helps you to name your program properly. Kasi if you have your comment, it is easy for you to identify what kind of program it is or what part of program you are running now or typing now. Kasi diba, pag sunod-sunod siya, hindi mo malalaman sa sobrang haba ng program mo. If you have your long program, hindi mo ma-identify doon kung alin na doon yung first part, second part, o kaya yung
hin-hyperlink mo. Okay? So, through the use of comments, it is easy for you to identify what part of program you have. For example, this one, this is a comment. You can type it on your Python area. Just type it. Control C, and then the comment. Remember, when you are using comment, you started with a hashtag or sharp symbol. Ay po, sa sharp symbol po siya. And then, copy ko lang po. Yan. And then run again. Let us see what happened. Sabihin niyo sa akin, ba't may error, ma'am? Why is it there is an error? Because of this one, the sample. So I will delete this one. Okay. Then I run it. No error anymore. Okay. So next, Python comments. Ayun na nga, nasabi ko na po sa inyo yan. Comments can be used to explain Python code. Right? Next is, comments can be used to make the code more readable, or it is easy to locate something. Comments can be used to prevent execution when testing code. That's the use of comment. Or for example, you are not that sure with that particular syntax, you can use comments without deleting everything. For example, that particular syntax is not included to your program. In order for you to eliminate that without deleting it, all you need to do is to put hashtag or sharp symbol to the first letter or to the beginning of the syntax. Okay? Para basahin po siya na syntax, na comment siya. Para pwede nyo balikan anytime. Ayan. Creating a comment. Yan. As I have mentioned, comment is started with the hashtag symbol or the sharp symbol, like this one. Next. Creating comment, for example, this one. You can copy this one. Let us run this. Okay, and then run. What will happen? Where is the comment located? Sasabihin nyo, ma'am, sa nakikita yung comment, comment po ay hindi dinidisplay. Comment lang po yan to guide you. Okay, comment is only for guidance or a guide for you to know that this area is for hello world purposes or for comment purposes. Next, creating comment. Same naman po siya. So, hindi natin ulitin uli. Ayan, multiple line comments naman po tayo. When we mention multiple line comments, sabi dito, Python does not really have a syntax for multi-line comments. To add a multi-line comment, you should insert hashtag again or the sharp for each line. For example, this one, we just copy this one and put it here. Understood na po yun na meron kayong multiple comment. Mag-start lang po kayo. Pero si comment, hindi po siya niraran. Hindi siya binabasa for running. For example, you want to run it. Hindi po siya binabasa talaga. For comment purposes lang talaga siya. Okay? Para hindi po kayo maligaw. Run ko po siya uli. Very easy lang po siya, no? Hindi pa po to katulad nung last week na complicated, ha? Pinadali ko po. Okay? Mas easier po yung ginagawa ko ngayon. Para lang, mas alam nyo saan ginagamit si indentation, saan ginagamit si comment, yung mga ganun po. Next, multiple lines, same thing rin po yan. Comment will help you only to provide remarks para mas madali nyo ma-identify, sabi ko nga kanina. And if you want to have a multiple line, you can start your multiple line by putting hashtag or sharp dun sa pinakaunahan po ng syntax niya or yung command niya. Or pwede rin pong ganito yung itsura niya. Yung nakikita nyo sa screen, pwede rin pong ganito.
Yan. Sentences yung ilalagay yung comments. So ano naman po ang nilalagay kapag sentences? Ang nilalagay po dyan ay triple quotes. Ito po, oh. Yan. Ganyan naman po ang paglagay. Pero hindi pa rin po yan na-display kasi comments lang naman po yan. Okay? Pag niran nyo siya, hindi nyo siya makikita. Baka po kasi hanapin nyo. Sabi nyo, where is that located? Diba? Eh, comments lang po yan eh. Kaya hindi nyo po talaga siya makikita. Kumbaga guide lang po siya na etong area na to ng program ko ay nasa hello world na pala ako using that particular comment. Tatlong ano po quotes. Same thing din po ang output niyan. Hello world din po siya. Next na po tayo. Can you follow? Madali lang naman po sundin, di ba? Are we good? Are we good po ba? Type 2 po kung nakakasunod. Very easy lang po. Paulit-ulit lang naman po yan. Okay, next. Siyempre, next po natin ay question lang naman yan. In order for you to start your comments, what symbol is missing in this particular question? Sige nga po, i-type nyo po dyan sa chat box nyo. Ano po yung symbol na hinahanap? Sharp or, dalawa po yan. Ano po yung isa? Sharp lang po ba? Ayun, si Sir Sherwin, sumagot po siya. Triple double quote po siya. Ayan, may sumagot din po, dalawa. Tama po yan, Sir Alan. Thank you, Ma'am Christina. And thank you sa inyong participation. Very nice. Sabihin niyo po, problem. Internet po, nakikita ko po bumababa yung ano. Okay, so next is, kabisado nyo na po si comments. Alam nyo na po kung paano siya gamitin. This time, ayan, sabi ko nga po sa inyo kanina, as I have mentioned, variables are container for storing data values, or this is a temporary storage area of your data. For example, character or a number. Okay, that is variable. Next, ayan. Yan. So, variable. Example ng variable. Ayan, sabi dito, Python has no command for declaring a variable. Wala siyang ganun ako. So, meaning, hindi ganun ka higpit si Python in terms of variable. Unlike other programming, if your variable name is incorrect, hindi na basta mababasa yun. Kaya ito, no command for declaring a variable. A variable is created the moment you first assign a value to it. Okay, the moment you first assign the value. Kumbaga kung ano yung una mong ginawa, yun na yung pinaka-variable niya. For example, this one. Sige, type po kayo. Hindi ko na po para type naman po kayo ngayon. Sige. Pag kinaka-copy-paste nyo, ma'am, bakit parang merong nakalagay na ibang ano? Tataka po kayo, no? Bakit kaya ganyan yan? Sige, itatype ko na lang nga siya. Kasi may sumasamang ibang object na hindi naman included. Double quote. Ganyan. Ayusin nyo lang po yung pagkakatype nyo. And then print. Pusa naman yan lumalabas. X. Kasi yung variable natin si X. And then print again. Y. Kung mapapansin nyo, when you type something, nested commands. Okay? Yun. Sir, ano pa lang naman to? Start pa lang naman, sir. Sir po ba, ma'am? Ma'am, I think ma'am. Medyo ano yung picture. Ma'am Chris, ano lang po. Start pa lang po. Hindi po kayo masyadong mahihirapan dito sa area na to. Start pa lang po siya. So yan. So pag na-type na po ito, since you assign two variable and that two variable is X and Y, and then in each variable, for example, in the X variable, you have 5 values. Same thing with the Y. You have the word John
as value of the y. Then upon running this one, ayan po yung lalabas, 5 and John. Kumbaga ito ay constant variable. Kumbaga fixed siya. Hindi siya pwedeng mabago kasi exact value po yung inilagay nyo sa loob ng variable niya. Okay? So, ganyan lang naman po mag-assign ng variable. Next is, syempre, yung next niya ay, sabi dito, variables do not need to be declared with any particular type and can even change type after they have been set. So, hindi siya data type sensitive. Yung kailangan mo pa na baguhin. Kung gusto mo, lagyan mo lang na yung value na yon, gumamit na tayo ng comments or remarks in order for you to indicate that this particular value under the X is integer. What are the different data types? Integer, float, string, character, star, in short, date, what else? Meron din po siyang parang Boolean expression, meron din po siyang mga ganyan eh. So, eto pong area na to, for example, you have your variable, this is the time that you need to use your comment to indicate what particular data it is. Kasi as I have mentioned a while ago, variable do not need to be declared. Okay? To be declared the data type. Data type po yan. Kulang lang po siguro. Yan, data type po. Hindi niya kailangan. Hindi katulad ng ibang programming language. Pag naglagay kayo ng variable x, for example, x is equals to 4, siya, ginagawa natin open and close parenthesis int for integer, di ba? Eto, hindi natin kailangan lagyan ng data type. Okay? Now, in order for you not to get lost, para hindi kayo maligaw, kung saan-saan, at hindi nyo alam kung ano ba to, character ba tong sinasabi, or ang sinasabi niya ay number, ano ba to, string, what else? Float, yun po yung decimal point na tinatawag, or percentage. Paano ko malalaman? So, you need to use your comments. So, gagamit na po kayo ng comments ngayon. Sige, type po natin. Try natin siya, ha? Gagamit na po tayo ngayon ng comments. Sige po. Medyo i-indent nyo po ng kaunti para hindi naman po masyadong nakadikit doon sa variable. Sabi nga po kanina, 'di ba? You can indent as many as you can, 'di ba? As long as naiintindihan niyo po yung inyong program, wala naman pong problema. Pangalan ko na lang ilalagay ko. Hindi po. Tapos dapat yung indentation niyo magkakapantay po siya, ha. Huwag yung iba-iba yung hugis na magkakasunod pero iba-iba ng hugis yung indentation. Make it equally indented. Yan. Iba yung kopya. Bakit, Rose? Iba yung kopya. Yung iba daw po naka-cellphone, okay lang po yan, mga naka-cellphone. Pwede nyo naman pong gawin mamayang gabi. No worries po, ma'am. Then, try to run it. Ayan. So, that's the output. Same thing rin po. Nasaan kaya si 4 at saka si Rose? So, kailangan hanapin po ulit sample. Yan. Si John ang binabasa niya, si 5 and 4. Ay, may kulang pala, print. Sorry naman. May kulang ka, pero sabi ko, bakit wala? Okay. Upon creating your variable and assigning a variable, it's time for you now to produce an output. Kaya pala walang lumabas. O, ayun na po yung lumabas na po siya. Lumabas din sa wakas. Sabi niyo, ma'am, bakit po ano lang ang lumabas? Rows lang. Walang 4. Diba? Walang 4 na naka-display. Kasi integer to eh. Ang kailangan lang naman nating output ay word or character. Kaya si Rose lang yung lumabas dito sa area na to. Pwede nyo naman pong palitan yan. Na print po ba to? Can you produce the output now? Okay. So next is, salamat Sir Christine. Yeah, next naman po ay casting naman tayo. Casting.
Yung chat box niyo po kasi nakalitaw, kaya ako mapapansin ko, ginagalaw ko yung screen ko. Nakikita po ba? Binabasa ko kasi yung ano, yung screen, baka mamaya tuloy-tuloy ako eh. Hindi niyo na ako nasundan. Okay, casting naman po tayo. Yan. This is an example of casting. Sabi, if you want to specify the data type of variable, this can be done with the casting. Ayan. Pag gusto nyo na naka-indicate talaga yung kanyang data types na tinatawag like string, integer, float, char, or character, alright? All you need to do is to provide a number like this one. Tingnan nyo yung variable, data variable niya or yung value ng variable ay naka-open parenthesis. Nasa loob siya ng open parenthesis. So, halimbawa, number, ayan, nandun siya sa loob ng open parenthesis. And then, try to type the data type. Ano yung mga sample ng data type? String, str is short for string. Int is short for integer. Alam ko yung iba dyan, programmer, alam na to. Float is for, yung decimal point siya. So, try natin gawin ngayon to. Try po natin gawin. Tignan po natin kung anong output. Ayan. Alisin ko po uli. Ito yung problema pag kakopy ka eh. Pati yung mga special symbol na unidentified dyan, kinokopya niya po. Ayan, kinokopya eh. Yung mga spacing niya, nilalagyan niya ng NBSP for the spacing. Dapat pa wala eh. Pinaka-copy paste ko lang po kasi. Okay. Gayahin niyo po ako. Nakasunod naman po, no? Tama po ba? Nasusundan po ako? Salamat po sa mga nagre-response. Ay po, salamat. Pag-comments, kahit ano naman po ilagay nyo dyan, pwede. Hindi naman yan ipiprint out. Guide nyo lang po yan. Yan, meron na tayong 3 variable. Don't worry about the NBSP. Spacing yan. Kinopya ko lang po kasi siya. Baka you are confused. Ano yung NBSP? Yan. So, pwede na natin siyang i-run. Tingnan natin kung magra-run. Feeling ko hindi. Ano po ang kulang dyan? Dito siya nakikita yung sample ni casting. Yes, very good. Dapat yan may print. No, for the meantime, casting for variable. Print, tama po yan. Okay, so, yun yung casting. This time, gawa tayo ng data type of variable with type of function. Ito po yun. Pero pwede tayong mag-try. Sige, print tayo. Sabihin nyo, ma'am, ano ba yan? Ba't wala man lang nakalagay? Halimbawa, X, Y, Z. Pwede ba i-print lahat, ma'am? Yes po, pwede naman. X, Y, Z. Yan. Close na. Run po natin. I-try natin i-run. Yun, lumabas naman siya. Diba? Yung 3 for string, tapos for integer, yung exact value, 3. And then yung may decimal point, 3.0. Okay? Basta maputa. Dali lang po, no? Madali lang sa gamitin. Unlike yung mga ibang programming language, talagang mahirap gamitin yun. Dahil yung mga program niya, medyo sensitive. Lalo na po yung C#, napaka-sensitive po nun. Yun yung ang C# po ang ginagamit na programming language ng Metro apps ni Microsoft. C# po yun. Na ang konti lang ng output na makikita, pero ang daming nakasulat. Yun yung Metro apps. Hindi katulad ni Python. Kaya marami na pong gumagamit ng Python kasi madali siyang gamitin. Madaling intindihin, in other words. Yan. So, run natin to, itong area na to. With function na po, Let us see.
May nakalagay na class, tapos int, type, and then x. Dito po sa type na to, palitan po natin siya ng integer kung gusto lang naman natin. Pero dito, mapapansin nyo yung output niya ay nakalagay int. Naka-indicate na integer siya. Kinonvert niya na to, oh. Nabasa niya na number. Tapos yung John, pwede kasi si John consider as number and character. So si John, kinonsider niya na agad na string. Yun yung conversion niya, kung paano siyang kino-convert using open and close parenthesis function. Next. Yung next po niya, single or double quotes naman po. Okay, string variables can be declared either by using a single or double quotes. Walang problema. So kahit double quotes ang gamitin nyo or single quote, magra-run pa rin po yan ng hindi kayo mamumblema. Okay, yun lang naman po ang ibig sabihin nun ng single or double quote. Next. Variable names are case sensitive. Case sensitive daw siya. This will create two variables. Itong area na to, case sensitive po siya. So, paano po yan? I-type lang po natin to. Type na lang natin. Tuloy-tuloy na po ako. Are we good? Okay pa po ba tayo? Baka po may nawiwiwi na dyan, naihi or something. Pwede kayong mag-CR saglit kung gusto nyo. Nakakasunod pa po ba? Type 2 nga po kung nakakasunod. Okay, nakakasunod. Oh, that's good, that's good. So, dito naman po, gawin naman po natin tong area na to. Yan. Copy-paste ko na. Pero ano po uli ang kulang dyan? May kulang dyan. Para walang ano. Ganun din pala. Sumasama rin sa NB. ST pag galing siya sa Word. Inaalis ko na nga siya eh. Yung spacing niya, binabasa niya ng ganun. Kaya mas magandang i-type po eh. Sige nga po, run natin. Siyempre may kulang dyan. Alam ko po, alam niyo kung anong kulang. Kulang niya ay print. Puntahin natin. I will not overwrite A. Sabi niya, wag daw i-overwrite si A. Try lang natin. The answer is 4. Pag transfer ko sa A, si 5 naman ang, si Sally naman ang i-print niya. So, very easy lang naman po siyang gamitin actually. Hindi siya ganun ka-complicated. Pag sinimulan po natin from the basic, from the scratch, unti-unti. Ayan. So, okay na po to. Very usual lang naman po itong case sensitive. Next is Python variable names. Ayan po, ang mga variable names nga, variable can have a short name like X and Y or more descriptive name like age, car name, total volume, total underscore volume. Hindi po pwede yung may spacing Diba, total space volume, hindi po ganon. Dapat may underscore siya o kaya ball. Diba, ganon tayo. Diba, first name, F name, yung nilalagay natin sa mga programmer dyan. Kung matatandaan nyo, last name, L name, yung nilalagay natin. So, variable can be short name or even descriptive name, not long name, but more descriptive name. Ayan. Rules for Python variables, a variable name must start with a letter or the underscore character. So, pwede siyang simulan sa letter. Yan po. A variable name cannot start with a number. So, hindi po pwedeng simulan ang ating variable name into number. Okay? Sabi pa dito, a variable name can only contain alphanumeric character with underscore. Okay? Yun lang po yung kaya ng variable. Another thing,
variable names are case sensitive. Like for example, age, it has capital letter, small letter, or naka-lowercase, naka-uppercase, or combination of lowercase and uppercase, or capital letter, everything. It doesn't matter. Wala siyang ano doon, problema. Yung variable name ni Python. Yun po yung maganda rito kay Python. My bar equals to, ayan, may naka-double quote dyan, or kaya my underscore var. Pwede rin po mag-start sa underscore. Yan po, pwede. Kung gusto nyo simulan sa underscore, my underscore again. Or kaya my bar, yung letter V as in victory niya ay capital letter. It's okay. Or maybe you can write it in capital letter, all caps, or small letter, the combination of number. It doesn't matter. It's okay. No problem. Okay? Next is, this is the illegal variable names para identify nyo po. Yung nag-start sa word na to, yung number 2, yung mga numbers, yan, illegal variable names yan. Yung merong dash, that is wrong. Hindi pwedeng ganyan. Or, yung sabi ko nga po sa inyo kanina, no spacing in variable names. Okay? To avoid that, you can use underscore to connect the two variable name or yung many variable name para ma-connect lang po siya. Next, multiple words variable names. Ito po siya. Pwedeng ganyang kahaba kung yan ang gusto nyo, no? Ang tawag po dyan ay camel case. Ayan. Sabi, variable names with more than one word can be difficult to read. Tama naman po yun. There are several techniques you can use to make them more readable. Ang tawag po sa una ay camel case or camel case. That. Where each word except the first start with a capital letter. Ayan, yung una, small letter lahat. Tapos yung sumunod na, yung mga first word niya, like variable, naka-capital letter yung V, and then yung name, naka-capital letter yung letter N. Okay? So, ganun daw po. Kaya tinawag siyang camel case. Kaya camel, kasi di ba yung itsura ng camel, di ba? Small letter, yung pitan na bahagi ng camel is small, naka-small lang, nakababa, 'di ba? And then yung likod na una ng camel ay nakaumbok siya. So yung letter B 'yon. Tapos bababa uli siya, naka-small na naman. And then another umbok ng likod ng camel, capital letter. Kaya tinawag po siyang camel case. Okay? Baka lang sabihin, bakit camel case, 'di ba? Are we good? Naintindihan po yung camel case? Type ano po? 2. Kung naintindihan po. Yung sa variable po. Ayan. Thank you sa mga nagre-response. Next is, syempre, yung Pascal case. Ano naman yung Pascal case? Each word start with a capital letter. Kaya, Pascal case. Yun ang tawag sa kanya. Okay? Pascal case. Each word start with a capital letter naman siya. Yun. Naka-capital letter po yung kanyang words. Yung mga first word niya ay naka-capital letter, yung M, V, at saka N. Kaya tinawag siyang Pascal case. Okay? Lahat po naka-capital letter. Are we good? Sana po nasusundan. Yung next ay snake case. O yan, snake case naman siya. Each word is separated by the underscore character. Snake case po ang tawag dyan, yung may mga underscore siya sa pagitan ng mga words. Okay? Ilan na po yon? Si camel case, si Pascal case, syempre, at saka si snake case. Next is yung next naman natin siya sa kanya ay Python variable assigned multiple values. Okay? Assign multiple values naman po siya. Paano po yan? Ito po yan, yung sample niya. Pythons allow you to assign values to multiple variables in one line. Okay? Yung variables nyo, pinag-isa nyo na. Ayan, pwede rin pala ganyan. Yes po. Provided that you separate it into comma. Okay? Yes po. Yes po. May tanong po ba? Go ahead, May Doc. po ako ba? Okay po. Akala ko may tanong po. Okay. So halimbawa, ito po. Pinagsama-sama natin. We have 3 variables. Kung mapapansin nyo po. Sama-sama yung 3 variables natin, and then even the value of that particular variable is indicated. Tama ba? Parang nabura ko. Parang nabago siya. Nabago nga siya. Ayan. So dapat sama-sama muna lahat ng variable,
at the left corner, and then do sa right corner po niya ay sama-sama rin po yung value ng variables na yan. And then saka po natin siya i-print. Sa iba, lumilipat, hindi dun sa screen ng kabila. Then print, yan po siya, X and Y. Print ulit. Pwede naman pong copy-paste na yan. Gusto nyo para hindi kayo mapagod. Control-C, Control-V as in victory. Alam ko naman yung iba sa inyo, mga programmer talaga. So, alam na yung mga shortcut key. For the benefits of those who are not really familiar in programming. So, Control-C, Control-V lang po para hindi kayo paulit-ulit na magta-type ng print, ganyan. Okay? So, inassign po natin yung 3 variables na magkakasama. Ang tawag po din ay many values to multiple variables. You have 3 values with multiple variables na pinagsama-sama nyo. Allow din po yan. Pwedeng gamitin yan. Run natin. Yan po siya. Hiwa-hiwalay pa rin naman po siyang na-display. At na-display po ng tama. Okay? Next. One value to multiple variables naman po ito. Isa na po yung laman ng isang variables. Equal siya sa iisang variable. Okay? Yung value niya isa lang, then you have 3 variables to 1 value. Yun po siya. Kaya ginalagay natin X and then Y. X is equals to Y equals to Z. Kung iisa lang siya. Sige, gawin po natin. Kumbaga one-liner po ito eh. Ang hirap lang i-copy-paste na sasama yung mga spacing niya. Nag-NBSP. Kala ko NBTS eh, no boyfriend since birth. Kasi lagi na lumalabas eh. Copy ko po ito ulit ah. Hindi na po yung buo kasi nag-NBSP eh. Yan. Pwede nyo naman i-copy-paste as I have mentioned kanina. Ito na lang kopyahin ko. Nasa taas para mabilis. Yan. So, pag niran po natin yan, tingnan natin kung anong value na lalabas. Ayan, puro orange. Kasi, yung X, Y, and Z, the value is all orange. Kaya orange yung display niya. Nakukuha po ba? Ang dali lang, no? Madali lang po siya, no? Tama po, madali lang po. Type nga po tayo na 0 kung talaga madali. Komplikado po yan bukas kasi dapat makabisado nyo po kaya inisa-isa ko po kasi bukas, program po yung ibibigay ko sa inyo. Meron na lang po siyang problem and then all you need to do is to analyze that particular problem. Kaya po kayo kung may question ba, tanong po tayo kasi yun po yung I think ipoproduce na output po para makakuha po kayo ng certificate sa DICT. Plus, syempre, bibigyan ko rin po kayo ng certificate ng excuse me lang po Saglit lang po Okay, so let us continue. Are we good to this? Are we good?
Sige, recap po tayo. Ano yung mga diniscuss ko kanina? Sige nga po, anyone? I-type niyo po dyan sa chat box niyo. Naririnig pa po ba ako? Baka po hindi. Am I audible po ba? Hello po. Yes, Doc. Audible po. Okay. Sige po, paki-type po muna dyan sa chat box niyo kung ano na po yung mga nadaanan natin na ano po, area. Yes, sir. Okay po? Wow, ang galing ni Ma'am Christine. Sabi niya, camel case, Pascal, and snake case, variable names, variable, and Pascal. Yung mga nauna po, may nakalimutan kayo yung taas. Ano pa po yun? Bukod sa variable, Pascal, may mga nauna pa po tayong topic. Comments, yes, comments or remarks. What else? Ano pa yung nauna pa natin? May isa pa po. Ay, wow, very good si Sir Crispin. One value to multiple variable. Camel case, snake case, variable, printing comment, indention. Yes, exactly. Meron na rin pong if nga. Pero ano pa lang po yan, sample pa lang yung if. Yes, may casting din po siya. Casting variable. Thank you, Sir Amen. Casting and lot more. Ayan. Next na tayo. Let us proceed to the next one. Unpack collection naman po. Yan, sabi dito, if you have a collection of values in a list, we will use our tuple. Yan po yung maramihan na yung variables. Pythons allow you to extract the values into variable. This is called unpacking. Okay? Collection of values that you want to extract. For example, this is a list or a tuple. Remember, this is called unpacking. Okay, ano po yun? Yan. Example of unpack a list. Ito, for example, you have your variable fruits and then this is the value of the particular variable of fruits. All you need to do is to unpack that. In order for you to do that, ang tawag po kasi sa ganyang maramihan, that is tuple. Okay, tuple po siya. Yung nandoon sa, ano tawag dyan? Ang tawag, hindi yan curly bracket eh. Parenthesis po ba? Parenthesis yan, no? Yung dalawang magkabilang side na yan. Tuple po yan eh. Multiple or list of variables. So, gawin po natin. May spacing na naman to. Okay, try to type it. Tanggalin ko lang po yung mga spacing na. I remove the spacing. Next is, type ko na lang. X, Y, para mas mabilis ako mag-type eh. Is equals to the word fruits, yun yung variable name. And then print ko po uli. I'm gonna print. Copy-paste ko na lang to. Mas bilis, okay? Ito yung itsura niya. Pag diran ko po siya, what will happen? Yan po yung itsura niya. Ang nakalagay, apple, banana, and cherry. Although magkakasama po siya dun sa taas, pinagbukod-bukod po siya with the use of unpack. Okay? Ano nga po uli siya? Tawag sa kanya ay unpacking. Oh. With the use of tuple. Tuple, yung maramihan, nasa loob siya. Yun ang ibig sabihin po niyan. Okay? Are we good pa po ba? Are we good? So next. Sige, 100 ano yan eh. Slide. Pagka nakakalahati na ako, mag-break muna tayo. Okay, next is the Python out variables. Ayan yung print. Okay, pero nauna na natin ginawa si print, di ba? Okay, this area, we're in, etong print na to, other term of that is producing an output, okay, of a certain variable. For example, I have here a variable name X with the value of Python is awesome, and then that particular word Python is awesome will be printed in the variable area or variable storage area X. So, itong kailangan natin i-produce or i-produce an output. Okay, so, ano na lang, tatype ko na lang siya. Parang mas mabilis po ako mag-type eh. Kesa copy-paste, ang daming lumalabas ng mga special symbol.
Python is awesome. Yan. And then, produce an output of that Python is awesome. Kahit hindi na natin ilagay sa, di ba kanina yung output natin, as is tulad nito, yung mga sa taas natin. Ayan, hello world, pagka-character kasi may double quote sa loob ng open and close parenthesis. This time, ito, variable ang nasa loob ng open and close parenthesis. So, X, then enter, print po natin. Ayan siya, the Python is awesome. Ayan po siya. Good. Kasunod po. Next is, ayan. Yung next naman natin, yung kanina ay, balikan natin, baka mamaya makalimutan. Output variable or si print. Next is, in the print function, you out multiple variables separated by a comma. O yun, pwede rin naman. Yung variable niya ay ma-produce ng mas marami output ang gusto niyo lumabas. In order for you to separate the variables, the multiple variables, you need to put a comma in between, okay? Kung maglalagay po kayo to separate it, put a comma to particular variable name. Sige, mag-type ulit tayo. X is equals to Python. One letter ko na lang. Python. Okay, next is Y. What if po number yung nilagay ko dyan? Possible pa rin ba? Siyempre po possible. Gawin nga natin. Gawin natin number. Baka akala niyo po kasi puro lang yan. 5. Tingnan natin lang kung ma-print siya. Let us try. Kung kayang ma-print. X, Y, Z. Yan. Try natin i-print. Tignan nga natin tong number 5 kung ano mangyayari. Ayan. Sabi dito, Python is 5. O di ba na ano pa rin po siya kahit na po. At tatandaan niyo po, pag gumamit tayo ng number, wala pong double quote Sa character lang po may double quote na nilalagyan. Baka po kasi, pati yung number, lagyan nyo ng double quote. Pag character, may double quote po siya para ma-print out or makapag-produce ng output. Pag naman po number, no double quote. Kasi tingnan nyo if I remove the double quote sa character, then I run it, mag-error po yan. Ayaw siya lumabas. Di ba nag-error po? Kasi dapat si character, dapat siya ay merong double quote sa beginning and end ng kanyang words. Yan. Okay? Can you follow? Nakakasunod po ba? Yes, okay. Thank you, Ma'am Christina, sa pagsagot. Next, konti na lang. Tapos mag-break na po tayo. 50 items lang. Next is, syempre, in the print function, you output multiple variables. Yun na nga yun, yung ginawa natin kanina. And then next, sinamahan ko ng number, di ba? Ito naman, you can also use the positive operator to output multiple variables. Pwede rin daw po, aside from the comma, na magdudugtong sa kanila, you can use also the positive sign. Okay? Copy-paste ko na lang to Dugtong natin. Palitan natin to instead na comma ang ilalagay, make it positive. Okay? Positive sign. So, kumbaga, you have an alternative to do it. Okay? Pwedeng positive sign, pwedeng comma ang ilagay nyo. Ayan, nag-run pa din naman po siya. Okay? Konti na lang. Sabi daw, ma'am, ano yan? Kinukonsider niyang string siya, kaya nag-run yung 4. Opo, Ma'am Christina. Pero pag character, hindi, no? Ayaw niya. Hindi siya nagra-run pag character. Sa number, kinukonsider niya kasi si number ngayon na character naman. Kaya nung nilagyan mo ng double quote yung number niya, nag-run pa rin. Sabi niyo, nag-appear pa rin yung number. Kasi consider character na po siya. Pag nilagay niyo sa loob ng double quote, yung dalawa. Ganun po siya. Okay po?
Next is, ayan. Ang next niya ay, from numbers, the positive character work as mathematical operator. Okay, nagiging mathematical operator nga siya. Ito naman, ipa-plus niya naman kapag halimbawa, from the character, pinagdugtong-dugtong lang niya yung mga words. Naman po ang gagamitin natin, magiging ano na po siya, mathematical operator na po siya. Sige, try po natin gawin. Bubura na lang po ako. Alisin ko na itong isa. Number lang po tayo ngayon. Tingnan natin what will happen. Number po papalitan ko to. 5 or 100. Yan. So run natin. Kasi pag number, puro number na yung value daw ng ating variable, nagiging mathematical operation na po siya. Click natin. Anong nakalagay? Trace back most recent call last. X plus Y. Ano daw? Okay. Ulitin ko. May error siya pagdating dun sa string. Kung mapapansin nyo po, bakit kaya nagkaganon siya? Naging, nag-error po siya. Remove daw yung space sa positive sign, sa quote, sa double quote, full space. Wala naman po tayong double quote. Ito, this one. Pero meron din po space sa taas. Nagra-run din naman po siya. Tingnan niyo. Pero sige, i-run po rin po natin. I-try natin. O, diba? May error. Sino po nakapagpa-run? Yung ito, yung mga spacing na to. Pero dito, may spacing din. Kasi mathematical operator, so dapat dikit. Tama naman yun. Salamat, sir, ha? Tingnan nyo, nag-error pa rin siya. Tingnan natin. Sino nakapagpa-run? Ayan, nag-run na siya. So, dapat you have space with the print before the open and close parentheses. Pero yung variable po niya sa loob, ang pagkakaiba po, if it is character, yung plus sign po niya, may mga spacing. While if it is in mathematical operation, no spacing po. Tama naman po. Thank you, sir. Thank you, Sir Kyle. Yan, tuwa naman. I think si Sir Kyle kasi inyo nakaraan. Mahusay si Sir Kyle Ayan. Tapos, meron din, pwede naman po kahit may, sabi nung iba, pwede raw kahit may spacing. Okay, na-try ng iba. Okay, okay lang po yan kung nag-run po sa inyo. Sabi ko nga po sa inyo, madali pong i-debug or alamin yung functionality ni, Python. Hindi po siya ganun ka-complicated katulad ng ibang programming language. Okay? Next is, in the print function, when you try to combine a string and a number with plus operator, Python will give you an error. Okay. Pag pinagsama daw po yung, pero kanina tinry natin, di ba? Nag-run naman po siya. Kaya lang siguro kung masyadong dikit, feeling ko ito yung may mali dyan Sige, sabi daw niya nag-error daw po. Baka yun yung ginawa natin kanina na nag-error. May error daw po. Bawa ito. Gawin natin pangalan. Rose. Nag-error daw sabi. Maybe sa spacing. Tingnan natin. Hindi naman siya nag-error Sabi niya mag-error. What if paghiwalayin ko yung positive sign? Ganun pa rin, nagra-run siya. Pero sabi, pag pinagsama daw si string at si number, may possible na error. Sino po nagka-error? Okay. Nagra-run naman po pagka may mga spacing. Tama naman po yan. Good. Eto po, sabi, if we use, sabi ganun, if we use combination of string and number with the positive operator, Python will give an error. Pero sa akin walang error. Diba po? Hindi siya nag-error. So, siguro it depends upon the situation. Kahit naman po pinagdikit po na siya, hindi pa rin siya nag-error O diba lumalabas pa rin po yung sagot? Kaya lang para may kulang dito, Python is 5. Bakit kaya ganun? X, hindi lumalabas. Ulitin ko. Okay. Sample, hindi ako.
Wala naman siyang error, di ba? May error po ba sa inyo? Oo nga po, mali yung lumalabas, ano? Kumbaga parang hindi niya binabasa to. Puro yung sinasabing error nito. Pero dapat lalabas yung error niya eh. Hindi yan yung lalabas eh. Di ba po? Type error daw po. Sa inyo, type error. Sa akin kasi walang error na lumabas. Ayun na. Nagma Nagmamadali ako, lumabas na siya. Ayan na yung pinaka-error niya. Or binabasa siya from top to bottom. Kasi parang ano teka, highlight ko nga. Basta yung iba lumabas, typo error daw po. Yes, kasi yun yung talagang lalabas dyan eh. Yun yung essence niya, bakit may ganyan. Okay, next is, basta may error sa basin po. Next is, the best way to output multiple variable in the print function is to separate them with commas naman. Usual, sinabi ko na yan kanina, which even support different data types. So, sinabi ko na sa inyo kanina yan na in order to separate those terms, you can use comma sa print statement. Next is 49. Yan. Python global variable. Yung kanina ay variable. This time, global variables. Okay? The meaning of global variables is variables that are created outside of a function. Yung function po yung may open and close parentheses. As in all of the example above are known as global variables. Global variable can be used by everyone both inside of function and outside. Kaya tinawag siyang global. Okay, ano po ibig sabihin nun? For example, itong area na to, create a variable outside of the function and use it inside the function. Ayan po siya. Outside the function daw, nasa labas. Ito po yung function niya. At nasa loob din po. Inside the function. Sige, gawin po natin. Ito yung outside variable niya. Kaya tinawag na global. Kumbaga sa tao, we are globally competitive. Pwede international or local. Right? So next is def. Define, ang ibig sabihin niyan. Okay, def. Spacing na naman siya. Kaya yung copy-paste Then after niyan, print. Indent po natin. Let's indent it. Ayan, may spacing na naman. Then after niyan, my function. Control C. Hindi po naka-indent. Control V. Run natin. Try natin. Ano kaya ang binabasa nito? Parang iba na naman yung binabasa nito. Ulit, diba? Ayan. Python is 5. Python is 5 daw. Python is awesome. Ito siya. Pero ba't may 5? Nahuli na naman tong area na to, no? Python is awesome. Ayan. Yung X kasi niya is awesome. Na-run po ba? Nag-run po ba? Nalilito yata sa yung screen ko eh. Yung kaninang ayaw lumabas, lumalabas na ngayon. Depende ata sa... Natutuwa naman ako dito sa ginagawa ko na to. Ayaw niya. Okay, so we're good. So, okay lang po ba na tayo ay health break? Mga siguro 10 minutes, sir? Carry ba yung 10 minutes? I'm sure pwede na Yes, Doc. silang mag-CR or something. Okay, thank you. Okay po. So let us have a 10-minute break po for us to refresh our minds sa mga kailangan mag-banyo po or mag-merienda po. Kung may mga questions or clarifications po tayo, paki-chat na lang po sa chat box po natin.
Okay po. So our 10 minute is tapos na po. So I hope everyone had their breaks. So kindly type 1 naman po kung nandito na kayo sa platform or sa mga participants natin na nasa Facebook po. Kindly type 1. Ayan. So nandito naman po ang lahat. Okay, so let us resume with our training. Doc Abesha, please take it away. Hello, Doc Rosemary. Hello po. Hello, Doc Rosemary. Hello po. Naririnig niyo kami, Doc? Okay, so mukhang wala pa po yung resource speaker po natin. So let us wait na lang po, mga sir, ma'am. Hello, Dr. Rosemary. Hello po. Okay po. Game. So allow me to share the screen again. Bilis po pala ng 10 minutes, no? Bumaba lang ako saglit. Mag-CR po. Okay na po ba kayo? Pwede po kayo mag-merienda at the same time, ha? Gusto niyo po ng working merienda, go ahead lang po, okay? So yan, so that's the function of variable outside function of a function and used inside a function or yung tinatawag nating global variable. Yun po yung tawag sa kanya ha, yung ginagamit po siya outside the function and can be used also inside the function. Ang tawag sa kanya ay global function. So next is, of course, is the yan. Now, if you want to create a variable with the same name inside a function, this variable will be local. Yun yung sinasabi ko sa inyo, merong global variable at saka may local variable. Okay? Sabi dito, with the same name inside a function, this variable can be a local variable. Yun po yung magiging tawag sa kanya, local variable. And can only be used inside the function, yung local variable po. The global variable with the same name will remain as it was a global and with the original value. So ano man ang laman nung nasa loob, pareho man po sila ng variable name po kasi tawag niyan, eto pong nasa loob can be used only as local variable while yung outside the function can be used as global variable. Okay po? At may kanya-kanya silang original value. For example, sa local variable, yung original value niya is fantastic. While on the other hand, sa global variable, which is outside the function, is the awesome value naman po ang nakalagay sa global variable na x. Yun po siya. So gawin po natin. Let's type this. Pwede niyo po ako sabayan. So x, okay, the global variable. Let us assign first the global variable, which is the awesome. Ang kanyang value ay awesome. Right? Then after assigning it, ano po yung napansin nyo dito? In other programming languages, the thing that different to this is programming languages, meron po siyang mga single quote o kaya quotation, meron siyang mga ganun at saka meron siyang anong tawag doon? Semicolon, may colon po na nakalagay. Pero dito, kung mapapansin niyo, wala po tayong mga ganun. Very seldom po natin yan ma-encounter yung dulo ng mga syntax natin. No semicolon or colon in order to end up the syntax. Dito, as is lang siyang ganyan. Okay? Next is, syempre, upon identifying the global variable, let us define it with function. Okay? So, this is the first function. Then, meron na siyang colon. Ito, dito sa function, may colon na po Then, enter po uli.
immediately naka-indent na po siya kung mapapansin nyo. So we will assign now the local variable. Ito ay ginagamit lang inside the function. So hindi siya pwedeng gamitin kahit saan. It's inside only the function. Unlike si global variable, you can use it either inside variable, inside function rather, or outside the function. Yun yung global variable po. Fantastic. Yan. Type natin word na fantastic and then provide the output. So print. Pwede naman katapat ni print si local variable para mas madali siya ma-identify. Open parenthesis, double quote, kasi character po yan. Then Python is, eto pong nasa loob ng double quote, character lang po yan, as is yan. Kung ano man po yung nakalagay dyan sa loob na yan ng double quote, yan lang din po ang ipiprint niya. Kung halimbawa, nakalagay dyan, I love you, o I love you lang yan. Kasi hindi siya variable, ha? Kumbaga, ito ay certain character lang para magkaroon kayo ng labeling sa kung gusto nyong output. For example, ito, Python is, and then lalagyan po natin ng positive sign kasi we need to add something. Ang i-add natin yung X function. Ano kayang X ang lalabas niyan? Let us see kung anong X po ang lalabas. And then after nyan, I will assign another function. Yan, assign po uli ako ng another function. Pero dito sa second function, wala na siyang ang tawag dyan, colon. Wala na pong nakalagay na colon. And then print, another print, ipiprint po. Dito, global na to eh. Etong area na to, global variable po yata ang rito, ang output nito. Let us see. Yan. Tapos ganun din po. Positive sign, X. Let us see. And then, let's run this one. Run na po natin. Ay, mula pala sa awesome. Wala sa awesome, and then run. Nag-error siya. Ano po kaya ang problem? Maybe spacing. Kasi dito may space, no? Gayahin natin siya. No? Gusto baka spacing yung problema. Nakalagay ito, you can only concatenate string, not integer. Sabi niya. Wala naman tayong integer dito, di ba? Ang ginamit lang naman natin ay puro character or string. So we don't use any. Or baka hindi na naman siya na-update. Sometimes we need to update this one. Update natin. Click. Ayan. Ang lumabas po, Python, parang mali yung spelling ng Python ko. Parang hindi yun yung lumalabas. So, ano po ang lumabas sa inyo? Hindi nga po yung spelling ng Python ko mali. P6 na ang dating. Use Python. Ay, tama na pala. Sobra. Yes, Python is fantastic. Python is awesome. So, ibig sabihin, kung si fantastic po ang lumabas, yung unang print natin ay for local variable. And then yung nasa labas, basta tandaan lang po, nasa labas siya ng function, si global variable, yun po yung lalabas. Which is Python is fantastic, Python is awesome. So yung ikalawa, ito, this is the global variable. Etong nasa loob, this is the local variable. Para hindi po kayo malito. So, yun nga po eh. Kaya lang, ano lang to, for the sake of the training, hindi na natin binubura yung iba, di ba? Pero mas maganda nga sana kung buburahin para sana meron kayong guide. Sige, burahin natin. Oo, totoo naman po yun. Ang hirap po niya i-run, pero yun din yung ganda ni Python. Adjustable siya, pero ang mahirap, binabasa niya rin po from the top. Di ba po, nagbabasa rin siya eh. Tama naman po yung kay Sir John. Yan po siya. Next natin, syempre, alam na natin kung paano gamitin si global at si local variable. So, no confusion at all. Ayan. The global keyword naman po. Normally, when you create a variable inside a function, the variable is local. Yun nga, nasabi ko na kanina. And can only be used inside the function. Yun na nga rin po yung na-mention ko sa inyo kanina. Diba po? This time po, ang gagawin natin ay yan, to create a global variable inside a function, you can use global keyword. Ayan, akala po natin, di ba, ma'am, sabi mo pag global variable, di pwede gamitin sa loob ng function, di ba? This time, ang gagawin natin, mag-a-assign po tayo ng keywords
sa global variable para magamit po siya sa loob ng function. Although nagagamit naman talaga siya, di ba? Ang gagawin lang natin, maglalagay tayo ng keyword. Sabi dito, if you use the global keyword, the variable belongs to the global scope. Yun po siya, sabi niya. So, eto, mag-assign tayo sa loob ng variable. Sana, hindi kasama yung mga, spacing nagkakaroon ng something. Ganun pa rin yan, mo na. Buburahin ko na lang po yung mga spacing na NBSP. Sige po, type po tayo. Gayahin niyo po ako. Yung mga pag kaya ayoko po kopyahin gusto ko na lang i-type. My function, ayan, global x, NBST lumalabas-labas. My function uli yan, pero hindi siya indented. May local and global variable po siya. Print. Yan. Kung papansinin niyo po dito, eto lang po yung inassign, no? Yung sabi, di ba, ang global variable ay ginagamit lang outside the function. Pwede rin naman pala sa loob ng function ilagay si global variable. Ayan po. So, ito nilagay ko si global x. Yun ang keywords niya, si global x. Tapos si x ay inassign nyo as fantastic. And then nag-assign pa kayo ng another variable na Python is x or fantastic. So, try nating i-run. Run uli Yan. Python is wala namang awesome dun Siguro nadikit yung kanina. Fantastic lang dapat ang lalabas. Ito na pala, lumabas na. Pero, tama naman po yung output niya. Python is fantastic. Kinuha lang niya yung nasa loob. Although nasa labas si output niya ng F, nakuha pa rin niya yung global keywords na nasa loob po ng function. Na-adapt pa rin po niya nung print po natin. Although nasa labas po siya ng function. Usually kasi dapat nasa loob ng function para i-print. Pero ito, although nasa labas, it's outside the function, nakuha pa rin niya using the global keyword. Nag-assign tayo ng global keyword, yung word na global. Okay? Parang alias yan Na-alias siya. Are we good? Okay pa po ba? Next tayo, syempre. Ayan, sabi dito, use the global keyword if you want to change a global variable inside the function. So, yun din po yung yung parang alternative. This is an alternative. If you want to change this one, the awesome word, into fantastic, you can use the word global. Okay po? Para mapalitan siya. Tingnan nga natin kung anong mangyayari. Dito na ako magta-type. X equals to awesome. Awesome. Yan. And then, space, syempre, def, my function, global x pa rin, x, fantastic, and then my function, then print Python is plus x. Okay, run natin. Run po uli natin. Enter, ayan. Ano to? Create new selection. Function. Hindi natin konting space. O kaya para ma-separate yan, itong mga to, lagyan natin ng, nilalagay po? Hashtag o kaya tatlong double quote po, para maging na siya, consider na po siyang comments. Kasi hirap pong hirap po pagka nasasama siya Pwede po siyang gawing comments na lang siya sa taas. Mula doon sa simula, lagyan natin. Para hindi niya babasahin. Okay na yan. So, print na po natin. Try natin. Sample, print. Nag-error siya. Ano ang problema niya? Sino po nakapagparan? Chat box. Hinanap yung chat. Ma'am, you can comment
a block of code po na di nyo na ginagamit para mas ma-highlight. Opo, tama po yun. Yun po yung sinasabi ko kanina na gamit po tayo ng comment para hindi siya babasahin. Yan. Dito po, ano ang kulang dito? May error po siya, oh. May error siya. Ang sabi dito, invalid syntax siya. Invalid daw yung baba natin. Nilagyan nyo naman po ng comment yan, di ba? Ako, burahin ko, nalilito ako sa kanya eh. Nakakalito siya. Although, tama po yun, nilalagyan talaga ng comment. Either hashtag or 3 double quote po ang gamitin. Pwede naman po, wala namang problema dyan. Okay, sample, and then, yan, Python is fantastic. Kung mapapansin nyo, yung kanyang value sa taas ang kinuha. O naalis yun, awesome. Hindi siya napalitan, no? Dapat, ano to eh, tama ba ako? Maa-adapt niya yung, ano ba yung tinignan ko? Eto pala, di ba? Dapat maa-adapt niya eh. Meron siyang awesome sa taas. Ito yun. And then def, my function, global x, x is equal to fantastic, then my function, print, Python is, baka spacing, hindi kaya spacing to. Tingnan natin. Uli. Print. Inalis nila yung awesome sa taas. Oo nga. Nawawala yung, na-override. Kasi nga naman, sabi dito, papalitan yung global, ano niya, value niya. Tama naman. Thank you, Sir Crispin. Yun nga siya. In-override yung word na fantastic. Ginawang, yung in-override yung word na awesome, pinalitan ng fantastic. Yun yung binasa niya, okay? Next is, ayan. Python variable exercise po tayo. Ayan, create a variable. Sige nga po, gawa po kayo ngayon ng, ng sarili nyong code. Bigyan ko po kayo ng 3 minutes. Pwede nyo po i-type dyan sa chat box nyo. Create a variable name car name and then assign the value Volvo to it. Yan. Volvo. Okay po. Yan, that's good. Thank you, Sir Crispin. Okay, sino pa po yung nakagawa? Okay, thank you. Bolboloden, ano po yun? Bolboloden? Okay, may pangalan niya. Okay, Volvo, nasobrahan lang po siguro yan. I think so. Okay. So next, siyempre, next na tayo. Python data types naman po tayo. Yung mga built-in data types na po tayo. So we're done with this. Next, this time, built-in data types naman po tayo. Ayan, sabi dito, in programming, data type is an important concept. Opo, talaga naman. Without the data types, hindi nyo ma-identify kung ano yung gusto mong tukuyin. Okay? So ready na? Ready na po ba tayo? So kung ready na, let's proceed now to the built-in data types. Ano yung mga built-in data types? Ito po yung mga sinasabi ko kanina. Yan yung mga built-in data types na. They are categorized in that way. Text type, string. Diba? So wala nang char dito or character. String lang siya talaga. Numeric types, it should be int for integer, float for decimal point, or a combination, the complex one. And then, meron din po siyang sequence types, yung list, tuple, yung sinample ko sa inyo, yung merong
ano ba, ano ba yun, yung curly, bracket, may bracket po siya, tuple po yun, or range. Yan yung maramihan. Mapping type, dic po yan, or parang DICT, no? Dictionary po ang ibig sabihin niyan. Set type, set or frozen set. Madadaanan naman po natin lahat yan, i-discuss ko naman po yan. And then, eto po, tawag niyo po Boolean type, no? It's Boolean type. Yun po yung proper pronunciation niya, no? Nakakonfuse tayo. Usually, pag mga technical people po, alam nila na Boolean ang pronunciation po dyan. Hindi po yan Boolean, ha? It's Boolean type, okay? Or bool. And then, binary types, bytes, byte per array, or memory view. And then non-type, magkadikit lang po siya. Yan yung built-in, default data types po natin. So next is, ayan, getting the data types, ayan. Gamit na tayo. Parang ginawa na rin naman natin to kanina, di ba? Sige, tingnan natin yung sample ng data type, using the data type. Ito. Yung variable x. Ginawa na natin to kanina eh. Copy-paste na lang po natin. Or sa inyo, i-type nyo na lang po dyan sa inyo. Para hindi po kayo maligaw. Tingnan natin to kung anong mangyayari. Print. When you run this one, pag nirun po natin, yan, class int. Integer po. Kumbaga, sinasabi niya sa'yo, what kind of data types is that? Okay, sasabihin niya para hindi ka maligaw. Yan. So, nakuha po itong data types na to. Kino-convert niya yung mga, yung mga value ng inyong variable. Kino-convert niya. For example, itong 5, consider siyang nilagay doon sa baba, integer daw, kasi number. Okay? Yan, ito yung mga sample, ang liit. Nakikita niyo po ba? Masyado po maliit. Ano? Okay. Yan. For example, ito. Sige, i-try niyo po and then i-print niyo po itong mga to, yung hello world. Sige, bigyan ko po kayo ng 5 minutes to do it. I-apply niyo lang po siya. Ito pong area ng type, dito sa area na to, lagay niyo lang po type dito. Ganito niyo po itatype ha. Ganyan-ganyan po siya. Itatype. Tignan niyo po kung magko-convert siya into particular data type. Sige po. I give you 5 minutes to do it. Sige, gawin niyo lang po muna para maano niyo siya. Ma-practice po. Type po tayo ng yes kapag na-convert niya na po ito lahat ha. Tapos lagyan niyo po ng print para ma-try niyo kung ano itsura ba nung sinasabi ni ma'am. Tingnan niyo nga po kung totoo yung sinasabi ko na kapag ginamit niyo to dito, pinalitan niyo ng, nag-assign kayo dito ng value, using this one ito po yun lalabas ba itong mga to?
Type po tayo ng yes kapag ka okay na po, na-try nyo na po lahat. Okay, thank you. May mga nag-yes na po. Okay. Majority na po ba? Okay. Yan, okay. Waiting lang po ako sa inyo. Yan. So, kung tapos na po, let us proceed. Medyo mahaba pa po ito. Ito naman yung next. Yan. Setting the specific data type naman po tayo. Ito yung kanina, di ba? Ito yung kanina. Setting the data type. Okay? Data type set when you assign a variable. Ito naman, specific data type. Yan. If you want to specify the data, you can use the following constructor function. Ito naman po siya ang gagamitin nyo. Sige, try nyo naman po uli. I'm giving you again at 5 minutes to do it. Sige, try po uli. Go. Baka po nabibilisan kayo. Let me know, ha? Ay, may nagsusulat para sa akin. Okay lang po yan. Type lang po yung heart kapag ka nagawa nyo na po lahat.
yung second part. Medyo mahaba eh. Practice lang. Practice, practice. Practice makes perfect po eh. Wala pa nag-heart. So, ibig sabihin, possible na hindi pa tapos. Sige lang, okay lang po yan. Mahaba-haba yan eh. Heart po mag-heart po kayo kung kayo ay tapos na. Nagawa na po yan hanggang memory view. Ayan, may nag-heart na. Thank you sa mga nag-heart. Yung iba sinulat na lang yung heart. Wala po ba doon? Parang may symbol siya. Or baka gamit ng iba cellphone. Ilan na po? 1, 2, 3. 3. Tatlo na po. Sige lang po. Take your time. Okay? Are we good na? 4 pa lang po.
59. Okay po. Sige po. Eto po, yung sa 59. Okay na po ba yung sa 60? Ayan na po, Sir Gorospe. Sir Cayetano. Okay na po? Okay po. Eto na po. Medyo madami-dami na yung heart. Lahat na po ba? Ilan po ba kayo sa ano? 57 po kayo. Kahit makakalahati lang nun, baka kasi ano, hindi nasundan ng iba. Mahirap po pag hindi nasundan. Are we good? Okay. Okay. So, next is, ready na ba? Ready? Kung ready na po, thumbs up lang po. Thumbs up if you're ready. Baka hindi ako hindi naririnig. Thumbs up lang po pag ready na. Ilan na po kaya yung ready? Kasi 57. Dapat at least or 3/4 kasagot. Okay, thank you. Thank you sa maagap na pagsagot.
Okay, so let us continue. Next na po tayo. I know you're okay na. Next is, ayan, test yourself with exercises. The following code or example would print the data type. For X, what data type would that be? Sige nga po, ano pong data type kaya? Int. Yes, ang galing. Grabe, ang galing nila. Very active. Tama. Int po siya. Okay, so next is, ayan, Python numbers naman po tayo. Ayan, yung mga numbers na. Ano po yung Python numbers niya? Isa-isahin na. There are 3 numeric types in Python. The int, the float, and the combination or the complex. Right. So, sa int, ito po yung example niya. Pag sinabi po namin variable, numeric types are created when you assign a value to them. X, int, meaning integer number. And then pag 2.8 or float, that is a decimal point. And then complex, a combination of a number and a letter. Yun po yung ibig sabihin ng complex. Okay? So kahit hindi nyo na muna i-type yan. Example lang yan. At least you have an idea kung ano po yan. Yan. To verify the type of any object in Python, use the type. Kapareho rin lang po yan kanina. Nagawa na natin. Kumbaga, ina-specify lang ulit, inuulit para po hindi natin makalimutan yung mga syntax niya kasi napakaraming syntax po yan. So you need to remember everything. Yan. To verify a certain data type. For verification purposes yun, type tapos yung variable name lang po ang ilalagay. Next, int. Int naman po. So sa integer, int or integer is a whole number. Ayan, a positive, whether a positive or a negative. No decimal point and unlimited length. Okay, pangmaramihan yan. Pangmalakasang maramihan po ang integer. Okay? So example niya, sige po, i-type po natin yan. Gawin po natin itong activity na to. Gawin po natin yung output. Sige. Ako din magta-type. Sabay po tayo. Ayan, di ba? Inano ko na nga lang eh. Yung decimal point, sumama na naman. Ay, yung ano to, spacing. Si NBSP. Okay, gawin po natin. Sabay tayo. Bukas po, puro activity na tayo. Medyo complicated na po pag ano. Pag samasamahin na po natin siya lahat. Kaya kailangan, alam po nyo yung mga gamit niya. Pag di po nyo alam yung mga functionality niya bukas po, malilito kayo. Gamit pa po tayo ng mga looping, if then else statement, ganyan. Nagawa nyo na po yun eh. Pasensya na po kayo, ganito po ako mag-discuss, one by one po. Ayoko po agad complex kasi may mga attendees po tayo na sadyang hindi po ganun kahuhusay pa pagdating sa programming. Baka po sila mataranta. Okay? So, try natin i-run. Ayan po siya. Ganyan siya. Sabi niyo, bakit integer? Kasi integer naman talaga, di ba? Sabi ko, di ba, combination ng whole number, as many as you can, at saka decimal point or positive. Yun po yung kanyang use. Yun po yung integer. Okay, so next na tayo, dali lang, no? Madali po siya sundan. Next is si float naman po. When we mention float or meaning po ng float ay floating point number is a number whether positive or negative containing one or more decimal point. And out of
decimal number siya. So, paano naman po siya? Ganun din po ang gawin nyo. I-type nyo lang po as naman po yan. Ito rin po yung magiging output. If I were you, palitan nyo na lang po ng given number. Ito, yung given value niya ito. Para saglit na lang po nyo itatype. Bawa, dagdagan nyo lang po. Diba? Let us see what happened. Run lang po natin. Ayan, float na siya. Sinabi niya na yan ay float. Okay, are we good? So, type po tayong 2 kung nakakasunod. Lalo na po yung medyo, bago lang po sa Python. Malaman ko lang po kasi baka hindi kayo makasunod pagka bukas po medyo complicated na activity na yun. Okay. So next, mahaba-haba pa po ito. 100 plus po itong slide na to eh. Yan. Float can also be scientific numbers with an E to indicate the power of 10. Yung may mga to the second power, etc. Ganyan. So, paano naman po yung ginagawa? Tatype lang po kayo ng word na E, whether capital letter or small letter, palitan nyo na lang po. Sige, palitan natin. Ako magpapalit. Palitan lang natin. Sabi, whether capital letter, tapos followed by the number. Run ko lang po. Okay. Parang hindi siya kumopya. Okay. Float naman din siya eh. O, di lalabas po sa kanya, float. With E. Float with E. Yan. So, nabago na po ba? E indicates the power of 10. Yun po yung ibig sabihin ng E ha. Indicates the power of 10. Scientific numbers po ang tawag dyan. Next is, syempre, si complex na. Complex number are written with a J as imaginary part. Ayan na, lagi po siyang may J sa imaginary part niya. Yan. Yes, exponent po yun. Next is, yung complex na po, lagi po mag-start sa J. Ma-end up pala sa J, rather. Yan, number and then the combination of letter. Sige, tingnan nyo nga po kung anong mangyayari. Pag ginawa natin ito, halimbawa 1 plus 5J. Complex po yan. Ito ay kasi maramihan. J, yeah. Run natin kung ano po lalabas. Complex ba ang ilalabas niya? Tingnan nga natin. O yun, complex nga po ang lalabas. Okay, so next is, yung next natin, ito na yung sample ng J. Type conversion naman po tayo. So let us proceed now to the type conversion. You can convert from one type to another with the integer, float, and complex method na po. Yan. First, ayan, convert from one type to another. Halimbawa, ito 1
in float and complex, and then convert it into yung integer into float, and then from float to integer. Paano naman po yung gagawin? Lagyan lang po ng value ng word na float dito sa area na to para po ma-identify na siya ay float or integer. Tapos, gagamitan natin siya ng variable name. Ito yung value ng x. Inadapt dito, papasok dito sa area na ito. Okay? So, gawin nga po natin para ma-convert po siya. Tapos, print na rin po natin. Diretso print na po. Ay, sorry. Sana. Lumabas. Ito pala. Sige nga po, gawin natin to para makita niyo po na maayos. Ito po, dire-diretso po yan papunta dito ha. Baka po kasi i-type nyo nakapantay doon. Ang pagta-type po niya, papunta rito hanggang doon sa area na to. Sabay tayo para hindi nakakalito. Tanggalin ko na lang yung iba. Para ma-identify. Ayoko sana mag-copy-paste nito eh. Kasi sumasama po si NBSP. Kabisado ko na nga, memorize ko na po siya. May hashtag na siya agad. Wala pa nga yung iba. Ay, yung pala sa taas yun. Indented lang. Mas madali siyang i-type. Wala si Wide. Hashtag. Type ko na nga lang po. Nakakainis po eh. Type na lang po ako. Mas mabilis eh. Sige po, type nyo lang po siya. Medyo pasaway po yung aking laptop. Take your time. Nabura naman siya kusa. Ang galing ng laptop ko eh. Nagmamarunong sa akin. Yan. Tapos y equals to 2.8. Hashtag again. Copy ko na lang. Tapos na po kayo? Yun nga po yung mga gumagawa. Tapos na? Siguro sinusundan niyo po ako. Kaya medyo matagal. 1J, combi ng combination siya ng complex. May X. So, C, control, fish. Complex. Medyo pahaba na yung natin. Mahaba at dumadami na po ang codes natin. Kanina paunti-unti lang siya, pero ngayon, dumadami na siya. Tapos, hashtag again. Favorite ko si hashtag eh. Sharp. So, type ko na lang. Convert. Ano lang naman to eh. Comment. Para lang alam na yun yung gagawin natin. A is equals to float. Tapos ano yung katapat ni float? Si X. Type natin si X. Then another, copy-paste ko na lang to. Control C. Control V. Yan. Float to integer naman.
Yan, tapos na raw si Sir Crispin. What about the other po? Integer. Galing. Ang bilis ni Sir ah. Yan, tapos na rin si Sir Romeo. Marami nang tapos. Yan. How is it? Nai-enjoy niyo po ba? Medyo mahaba lang po yung ano niya, no? Yung codes niya ngayon. Okay. Okay. Ito may types na nakalagay. Types. Yan. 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 Ano daw ang need natin? Need to convert into float and float to in. May complex nga eh. Pero siguro ano na yun, automatic na yung lalabas. Nakita nyo na po yung output, di ba? Try natin i-link. Ayan na siya, ganyan siya. Class inc, complex. Teka lang, bakit 2 ang lumabas? Ano ang error ng sa akin? Hindi ko na po isinama yung dahil hindi ko alam kung paano i-convert yung complex. Sabi ni ma'am, di raw po niya alam yung complex. Hint Y. May nakapag-try po ba? Kasi may C eh. May nakapag-try po ba? Kasi kung mapapansin niyo po dito, sige. Hindi ko ulit. Sino po nakapag-try sa inyo? Error din sa akin, convert sa complex. Ayan, may ano siya eh. May kulang siya. So, dapat dito, lagyan po natin ng hashtag uli. Control-C, Control-V na lang po. Yan. Ano to? Halimbawa, float to complex naman po siya. Complex. Float to complex. Tapos dito, ilalagay natin. Paano daw po pag complex? Anong gagawin? Kasi parang eto na yan eh, sa baba, si complex. Balikan nga natin po si complex kanina. Input. Meron ditong complex. Ito yung complex. Ganyan po. Ito yung complex. Itong nasa baba. Di ba po? Yan po yung complex eh. Pero sige, gawin pa rin po natin. Kung magagawa. A to float to complex. Complex to integer. Try natin. Lagay natin. Ito na yun eh, yung type sa baba. Yan siya eh. Tingnan natin. Sino po nakapagparan? Baka lang naman. Ayan, complex daw into variable. Saan mo nilagay, sir? Nagka-error. Sabi ni Sir John Oliver Amorao. Complex daw po and then the variable name. So, dapat, eto nga yun, yung sa taas. So, complex dapat ang ilalagay dito, sir. Ayan. O, ayan. May naglagay na po. C, tapos complex. So, may taas dito. Yan. Yung area na yan. So, lagay natin. Kaso isang letter lang po tayo. Isa lang eh. A lang lahat. Complex Z. Baka ganon. Yun yung, hindi po siya hindi C. Sige, i-try natin. Ayun, nilagay ni sir yung dinagdagan kasi may kulang na variable. Very good naman. Okay, very nice. Sige, try nyo pong gawin. Ayun po, merong itinype si Sir Crispin. I think na-run niya to. Sige, i-copy po natin. Pero nasa chat box. Nasa chat box po.
Ayokong burahin. Magdadagdag na lang ako. Ayoko po magbura. Sana. Yun pala. Mabubura yung mga tinype ko eh. Yan. So, yun yung print niya. Para masunod nga naman ito. Try natin. Ang dami ng ano, no, form, ang dami ng code. Ang dami na sample. Tingin. O yan, gumana na siya. Kaya lang, lagyan lang siya ng comment para mas madali po matandaan na yun yung kino-convert mo. Okay? Okay na po. I'm sure nakuha nyo na to. Done na. Very good. Opo, nagdagdag Ma'am Christine. Yun po yun, yung tinype ni Sir kanina. Nag-type po si Sir Crispin. Ayun po, oh, yung tama po yung nakalagay sa kanya na code. Tama po yan. May mga ganyan po kayong activity bukas. Yung ano na lang po, bibigyan na lang po kayo ng certain program, tas kayo po ang mag-a-analyze kung paano nyo siyang gagamitin. Kaya medyo kinukulangan na po natin yung mga codes niya para ma-identify or ma-analyze niyo po kung ano ba yung kulang, bakit ayaw gumana. Okay? Next na po tayo. Yan, yung ginawa natin kanina. Next is, syempre, yung random number. Python does not have random function. To make random number, ang gagawin daw natin ay random. Itong word na random that can be used to make random numbers. Paano po ginagawa yan? Ganyan po siya, oh. Yan. Click natin to. Yan. Sabi dito, import random module, display a random number between 1 to 9. Type lang po natin yung word na import, tapos random. Sige, type po natin. Import, tapos random po. Import, random. After po niyan, print. Yan, print natin. Random. Kasi yun yung for random niya. And then rand, range. Random po ibig sabihin ng rand. O open parenthesis, 1 hanggang saan? Hanggang 10. Then, syempre, dalawang double quote yan kasi ginamitan natin ng dalawang open parenthesis. Yung isa ay nasa loob, locally. Tingnan natin kung gagana siya. Randomization naman po tayo. Yan, gumana naman po siya. It's between, sabi niya, between random ng 1 to 10 ay 5. Ayun po yung sagot. Nagawa po ba yung sa random? Simple random pa lang po yan na. Okay, good. Good. Okay, what about the other po? Okay. Next is, syempre, tapos tayo sa random. Yan. Test yourself with exercise. Insert the correct syntax to convert X into floating point number. Sige nga po, type niyo po sa chat box yan. Ano ang kulang yan para maging float number? Madali lang po, nandun na yung sagot eh, no? Nandun na yung sagot eh, floating point number. Nakakatuwa po siya. No? Nandun na rin yung sagot. Mano man lang sinabing decimal point. Ano? Nasusundan naman po. Are we all good? Type nga po tayo ng 10 kung good pa po. Okay pa po. Kayang-kaya pa.
Okay, that's good, that's good. Madali lang naman po ito eh, hindi siya complicated katulad ng iba. Next, Python casting na po tayo. Yan, specify the variable type pag sinabing casting. There may be times when you want to specify the type on a variable. This can be done with casting. Kung napapansin nyo, na-mention po yan kanina yung casting. Python is an object-oriented language and such, it is used to classes to define data types, including the primitive types. So, yun, sa casting po yan. So, tingnan natin si casting. Lipat ko po muna dito ah. Yan. So, yung casting niya, sa integer po, yan. In integer, construct an integer number from an integer literal and float literal by removing all decimal or string literal, providing the string represent a whole number po sa integer. Sa float naman po, construct a float number from an integer, kumbaga galing siya sa integer, and then lateral, and then float lateral or a string lateral, providing the string represent a float or an integer. Ganun po siya. Pag string naman po, construct a string from a wide variety of data types, including string, integer, literals, and float literal. Sabi niya, ano yun, ma'am? Ano yung sinasabi ni madam na literal, or integer to ganito? Ito po yan. Example niya, kung mapapansin niyo yung value nasa loob ng open and close parenthesis. Di ba kanina ang nasa loob ng open and close parenthesis, yung mismong variable name. This time, ang nasa loob ng value ng integers na to, ng example ng casting, yung mismong value niya ang nasa loob. Di ba po? Sige nga po, itry natin. Tapos meron ng specific words na integer. Sige, itry po natin yan. O kaya wag muna natin itry mamaya na para pa-complex siya. Ito naman po pag float. Kung mapapansin, nilagay lang sa loob ng open and close parenthesis. Yun yung casting eh. Nasa loob na yung value niya. Tapos indicated na rin yung data types. Unlike kanina, di ba, wala tayo halos data type eh. Okay. Next is, ayan yung string, same thing. Pero kung mapapansin nyo sa string, kapag number, yung string niya walang double quote. Wala po siyang double quote sa taas sa string. Pansinin nyo po sa iba. Pag number, wala rin pong double quote. But ito pong float na to, meron pong double quote. Consider ano na po yan? String or character. Kapag nasa loob po siya ng double quote, consider po siya. Same dito naman po sa taas, number po talaga yan. Same here, dito sa area na to, itong S1, consider string po yan or character. Dito sa area na to sa integer, wala po yung double quote kasi number po yan ha. Baka ma-confuse lang po kayo. Ayan. Next. Yan. Python string na tayo. Sige, itry po natin muna to. Gamitan po natin, pagsamasamahin po natin. Isa na lang po yung kunin natin. Isa nito, Isa nito, yung X, then isa rin nito, si float, and then si string. Basta i-apply nyo lang po yung tatlo. Sige, bigyan ko kayo ng 3 minutes para magawa po siya. With print na po Okay na po. Are we good? Pagtapos na, ano lang po, heart sign. .401 na po. Dami po, no, 115 slide. Okay, thank you. Ang bilis ni Sir Kyle. Kasi siya yung nag-discuss sa inyo, kaya mabilis. Nung nakaraan, magaling yan sa Sir Kyle. May if statement na yan, if then else statement eh. Sa akin, very basic yung ginawa ko eh. Kasi napansin ko nga po nung nakaraan, nung hindi na ako nakabalik sa inyo for some emergency matter, may nababasa po ako doon. Sir, saglit lang po. Hindi pa po kami masyadong marunong sa Python. Sabi. Pwede naman po, sir. Pwede po. Bigay ko po kala Sir Kevin po. Po siya.
Maganda po, no? Kasi ano siya, basic talaga. Ito po talaga yung pang-basic. Kaya beginners po talaga. Kasi masusundan nyo siya with explanation na din po siya. So kung nagpa-practice ka ng Python, the best pong gamitin. Kung pa-practice pa lang. Pero kung very complex na, hindi to yung pwede nyong gamitin. Okay? Na-try na po ba? Are you done? Parang dalawa pa lang po yung taas ng kamay. Ay, ng heart pala, heart. Yung heart. Bago tayo pumunta kay Python strings. Yan, thank you Ma'am Christy, napaka-active. Yung iba alam ko, maintindihan ko kasi naka-cellphone daw yung iba. Kahit naman nung nakaraan naka-cellphone, siguro po nasa office kasi. Baka mamaya, sinisingit lang po nila yung trabaho nila doon sa ating training. Kaya po, hindi makapag-sabay na mag-ano rin. Pero iba may magaling dyan na kaya sa Python na naka-cellphone. Okay lang naman po yun. Kaya lang hirap po nun kung cellphone din gamit mo, tapos doon ka rin sa cellphone mo gumagawa ng program. Okay, good. So yan, next natin ay, siyempre yung Python string. Ayan. String in Python are surrounded by either single quotation, yan po, or double quotation. Tandaan, if you are using a string, either single quotation or double quotation po ang ginagamit. Same thing din naman sa iba pang programming languages. Like this one, hello is the same as hello. Diba? Yun siya. Paano siya ginagamit? Ito po siya. Yan, string to a variable. Nagawa nyo na po yan kanina. Kumbaga, ginagawa lang po nating detalyado. O yan, sabi dito, a variable assigning to hello. Then when you print it, you adapted the variable name A surrounded by open and close parentheses. Okay? Then after nyan, madali lang naman po yan eh. Nagawa nyo na po. Ayan. Multi-line strings na po tayo. Yung maramihan strings na po. Paano po yun ginagawa, ma'am? So, ito na. Gagawin natin dyan. Masyadong maliit. Hindi makita. Pakihan natin. Liit eh. Hindi na makita. Yan. So, ang gagawin natin, assign a variable name to say, ito yung variable nyo. Then, i-type nyo po itong area na to. Yan. Surrounded by triple double quote. Triple double quote. Ano yan? Multi-line string po ang ibig sabihin yan. May 3 quotes po siya. Or triple double quote. Type po kayo ng 1 ha kapag ka po na-type na. Pag okay na po siya. Okay, thank you, sir. Madali na naman yan eh. Ilan pa po ba tayo? 59. Ano pong output upon trying this one, etong area na to? What's the output? Yan din. Siyempre, yan yung tinatawag na multi-line strings. So, pwede rin pala, ma'am, na paragraph form, ano? Pwede naman po, provided that you use the 3 quotes or 3 double quotation, both at the beginning, at the end, and the end of the lines or yung mga sentences niya. Okay, next is, yan. Pag 3 single quotes naman, pwede rin daw po single quotes ha. Yan, pwedeng 3 single quotes, pwedeng double quotes.
Okay? So next is, ayan, yung next natin ay strings are arrays. So yan, pwede rin po naka-arrays po siya. Yan na, medyo kumukomplika na ng bahagya yung ating topic. Yan, sabi dito, like many other popular programming language, string in Python are arrays of bytes representing Unicode characters. However, Python does not have a character data type. A single character is simply string with a length of 1. Yan. Ayun, square brackets palang tawag sa kanya. So, ano na siya? Nasa loob na po siya ng square bracket. Yung elements po ng string. Anong example niya? Ayan po. Sige, itry nyo na po itong area na to na gawin. Yan. Sabi dito, get the character at position 1. Remember that the first character has the position of 0. Array na po ang gagamitin natin. Dan? Dan po? I think done na. Ayan, done na nga. Okay, so next is, ano lang naman yan, simple lang. Yan. Looping through a string, yung kanina array. This time, looping through a string naman. Since string are arrays, we can loop through the character in the string with a for loop. Ayan, gagamitan na natin ng for loop. Paano po yan? Ganito lang naman po yan. Sige, type niyo po. For variable name x in the value of banana, then, ano tawag dyan? Quote, ano tawag dyan? Colon, and then print x. Sige po, gawin po uli nyo. Type. Type lang po. Ayan. Sabi ni sir, ganyan daw po yun lumabas kasi for loop yun. For loop po yung ginamit natin. Yung banana ay naka-display ng pababa. Banana. Very good. Yun po yung function ni for loop. Okay, pwede nyo palitan nyo ng pangalan nyo para matry nyo. Okay? I think napalitan nyo na yan ang pangalan nyo na instead na banana. O next, string length naman tayo. Len. Len ang tawag yan, length. Okay? To get the length of a string, use the len. And then open parentheses, close parentheses function. Len function po yan. Paano naman yan? Length eh. Yan, the len function returns the length of a string. Sige mo, itry nga po nyo kung anong mangyayari kay hello world. Yan, upon using the length. Ayan, sabi ni Sir Sherwin, Pogi. Pogi nilagay niya. That's good, sir. Pogi. Hindi ko po nakikita. Sana may picture para makita ko po kung Pogi. 12 daw po ang output kasi binilang lang yung character. Tama ba? Ilan ba yan? 5, 6, 7, 8, 9, 10. 12 nga naman. Kaya 12 po yung output kasi yung length of string ang binibilang, kaya tinawag na len. Yan, ano? I'm sure yung iba sa inyo nalimutan na. Ano raw? Sorry, hindi ko, medyo bumilis yung basa ko. Yes po, Doc. I-INCL yung
Double quote. Opo. Included yung double quote na po. INCL tuloy. Included yung double quote po. Opo. Ayun, nasira daw ang camera sa kapugian. Sir, grabe siya. Okay, matatapos na po tayo po kay Magala. Next, check string naman tayo ngayon. To check if a certain phrase or character is present in a string, we can use the keyword in naman siya. Hindi in ha, in. Ayan, natawa si Ma'am Christine. Siguro naku-curious siya. Face reveal tayo. Pwede ba, sir? Gusto mo ba face reveal? Face reveal daw no? Game. So yan, in naman po ang ginagamit in order for you to check the certain phrases or character. If it is included or present in the string. O yan, paano naman yan? Ito, halimbawa, sige. Grabe siya. Huwag ganun. May masisira ang araw. Walang ganun, sir. Ayan, so, eto po, type lang po ito. Tingnan niyo po kung anong mangyayari dyan. Yan, check if free is present in the following text. So, hanapin daw natin si free kung mai-include siya. Let me know po, Baka natatakpan po. Tapos ka na nga uli. Konti na lang. Ilang slide na lang po yan eh. Okay? Ayan. True. True daw. True ang lumabas, sir. True. Tama po ba? True ang lumabas. Okay. Next is, basta alam nyo na yan. Next is, use it in an if statement. Ayan, may if statement na tayo. Example, print only if free is present. Okay, so ito lang rin po ang itatype nyo. Mag-type lang po kayo nito. Tignan nyo po kung ano ang mangyayari. Ang liit ng screen eh. Yan, para kita nyo po. Ayoko po kayo nahirapan. Yes, sir. Yes po. Okay. That's good. The next is, yan, yung next naman natin, check if not. Ayan, not in ang gagamitin naman natin. Yung kanina in lang, ngayon not in po. Paano yan? Ito po yung sample niya, text. Sabi dito, check if expensive is not present in the following text. Ayan po siya, yung word na expensive daw. Sige po, try nyo po. Konti na lang ilang slide na lang. Patapos na po tayo. Bumawi po talaga ako, no? Bawin-bawi.
Ano po lumabas? Period lang? Sir Amen? Okay na po? Ano po lumabas? True uli? Not in na po tayo ha. True rin po uli ang lumabas. Medyo mangunguya lang po ako ng kaunti. Yung next po natin, use it in an if statement. Ito naman. Ginamit natin si in. Hindi ko na-highlight po. Yan. To if statement. Paano naman po siya? Sige, i-type na lang po. Tignan niyo po kung anong output. Pag na-try na, type 3 lang po. Okay, good. Good po yan. Next po ay slicing. So, tapos na po tayo sa area. Let's go now with the slicing, Python slicing. When we mention slicing, you can return a range of character by using the slice syntax. Okay? Specify the start index and the end index separated by a colon. Yun ang sabi niya, ha? Specify by the start index and then the end index separated by a colon. In return of the string. Ano sample niya? Kung sample niya, yan, ganyan po sa eto pala, index ang tawag. Ito, yung square bracket. Sige po, i-type niyo po ulit itong area na to. Let us see what will happen. Sabi dito, get the character from position 2 to position 5. Po siya. Type lang po 1 kapag nagawa na at ano
Okay po. So next, yun lang po siya. Ini-eliminate niya yung function ng slicing. Next is slice from the start. Ayan naman, slice from the start. Sabi dito, by leaving out the start index, the range will start at the first character. Parang babaliktad, ano? Get the character from the start to position 5, to position 5, not included. Ito po, yan, parang babaliktad siya. Tingnan nyo nga po kung anong output nito nung slice from the start. Okay. Slice from the start. Konti na lang po. Hindi ko po paabuti ng 5 kasi baka uuwi na yung iba. Traffic, siyempre. Bawi lang po ako nung nakaraan kasi ako'y wala. Ang lumabas po ay hello. Nawala yung word na-slice po yung word. Yung world pala. Next is slice to the end. I'm sure ang lalabas dyan, world na lang yata o LD. Sige nga po, try nyo. Okay, LLO. Ang bilis ng iba, no? Very nice, very good. Sir Jan, mabilis. Good. Okay? So next is, yan, negative indexing naman daw po tayo. Use negative indexes to start the slice from the end of the string. Ayan, yung example niya. Get the character from O in the world, position -5. So pabalik. To be not included in D in the world, position -2. Yan. Hello world. Okay po, try po natin. Okay. Yan, meron na nag-output. Okay? Next na tayo. May nakuha na po eh. Python modify string naman. Python has a set of built-in method that you can use on string. Totoo naman, di ba? Upon clicking this one, may mga drop-down list na lumalabas pagka may tinype kayo dyan. For example, nag-type kayo dito ng string. Ayan o, meron siyang mga suggested. Built-in po yan. So ano po yung mga yon? Ayan. Yung una natin ay uppercase example. Ito po yon. Pwede nyo ilagay na lahat naka-uppercase yung mga gagamitin yung words. Sige nga po, itry nyo. For example, you use the uppercase method returns to the string in the uppercase kasi naka-lower, yung iba ay combination siya ng lowercase and uppercase. So gusto nyo naka-uppercase lahat. Anong itatype nyo? Lalagyan nyo po ng A, dot upper. A, ito po yan ha. Yan. Yung variable nyo po. Plus the upper, the word upper. Para maging, ano po siya, lahat ay maging string, maging capital letter rather.
Okay? Next, uppercase lang yan. When you convert the character into uppercase. Yes. Next, ito naman po for lowercase. Lahat siya naka-small letter naman. Sige, try po. Ang ano niya, ang method niya naman, lower. Naku, pag di pa kayo gumaling sa Python, talaga namang, ano siya, himay-himay po ang aking discussion. I'm sure gagaling na kayo nito sa Python. Tama po ba, gagaling na sa Python? Ayan, sabi ni Sir Cayetano. Yes po, Doc. Kasi hinimay-himay eh. Taas na kamay ni Ma'am Angelica. Two raise hand na siya. Konti na lang, ma'am. Konti na lang. Next. Yan. Remove white space naman po. Yan yung mga spaces. Paano yan? White space is the space before and or after the actual text. And very open, you want to remove this space. How will you do that? Yan. Use the strip method to remove any white space from the beginning or the end. So how will you do that? Sige nga po, itry nyo lang po itong area na to. Yan. Then lagyan nyo lang po ng strip. Yan. Strip naman po ang ilalagay. Nilagyan ko lang po ng comment na returns to hello world para ma-identify na strip po ang gagamitin natin. Okay, hello world. Okay. Yes, Ma'am Angelica. Ano pong ibig sabihin? Yan po ba yung ginagawa nyo ngayon? Nawala na yung mga spaces. Oo nga, sobra-sobra sa space kasi. Diba po, sobra sa space. Typo error, ma'am. Ha, ha, ha. Dapat po yata lagyan nyo ng maraming espasyo katulad po nito. Oh. Ang daming space eh. Yung double quote niya may space agad. Oh, hello world and then space again. Got it. Okay. Thank you, Sir Mark. Alright. Alam ko, nakuha nyo na yung area na yan. Madali lang naman yan. Print lang. Replace string naman po siya. Magre-replace tayo. To replace the string, you need to use the word replace. Replace method, and then replace a string. Okay? With another string. Halimbawa, ito yung variable name, A, and then the value, hello world, and then print, and then A, which is the variable name, and the word replace method po yan, di siya function. And then H, yung H, papalitan niyo po ng J. So, imbes na hello, jello. O, yan po. Tignan nyo nga po kung mapapalitan yung H ng J. Konti na lang o ilang slide na lang. 2, 4, 6, 7 na lang. Tapos bukas naman po. Yan, napalitan. Very good, Sir Sherwin. That's good. Naalala ko tuloy yung kasama ko sa EdTech. Sherwin din po yun. Aking kabady-body. Aking friend. Sir OER. Sir Sherwin. Oo naman, matangkad po yun. Matangkad na gwapo, na magaling. Sir Sherwin. Ano po siya? Partner ko sa EdTech. Pag may mga training kami, kaming dalawa yung tandem palagi. Sir. Kasi math teacher po yun pero napakahusay niya sa hardware. Yan. Ang galing po nun sa hardware eh. Kaya pag software, saka programming, babanat niya naman sa akin. Naka-amaze lang ako sa kanya kasi hindi siya major ng BSIT, ComSci, everything. Pero ang galing niya po sa hardware talaga. Lalo na yung mga networking. Ako napakahusay po ng kapatid ko na yan. Yung po yung tawagan namin sa EdTech, kapatid. Pati sa Microsoft, kapatid din ang tawagan na. Wow, very good. Nice po, nice. Next, syempre, split string naman. Ayan, split naman po natin. Sa split method, return the list where the text between the specified separator becomes the list item. Ayan, sabi, split method, split the string into substring if it finds an instance of the separator. Yan, ano naman po ang output kaya nito? Pinaghiwalay natin yung hello at saka world. Nandoon po siya sa loob po ng, ang tawag dyan kanina, sabi nila.
Nakalimutan ko na. Malilimutin ako, no? Yan. Meron siyang, yung parenthesis na yan. Bar parenthesis yun. Bar parenthesis. Square bracket daw, oo. Pero kanina sinabi square bracket tapos meron pang bar parenthesis din na mention kanina, no? Hello world, yan. That's good. Madali lang po, no? Palit-palitan nyo na lang. Next is, ayan na, string concatenation naman tayo. Yan. Nasa concatenation. To concatenate or combine, yun ang other term niya. In layman's term, when we mention the word concatenate, which means combine. Kasi medyo technical yung word na concatenate eh. Pag narinig, ano yun? Concatenate, di ba? Pag first time kang technical people, hindi mo maintindihan yun eh. So, ang layman's term po niya ay combine. Okay? To string, you can use the plus operator in combining. Parang na-discuss na rin natin to kanina, di ba? Ayan, example niya. Merge variable A with a variable B into variable C. Ganun daw po siya. Okay? Ayan siya. Sige, try nyo nga po. Pagdikitin si Hello World. Hello World din po ang lalabas. Ayan, nagawa na. Ang bilis ni Sir Crispin. Grabe, napagdikit na po niya agad. As in, dikit ni dikit. Walang spacing. Combine talaga. Yun po siya. Next. Yan. Siyempre, next natin is, yan yung example niya. To add a space between them, o yan naman, kung gusto nyo magkaroon ng spacing, ang gagawin nyo naman, meron double quote, space, between siya, para magkaroon ng space naman. Yan. With spacing naman po yan. Yan. Para maibalik nyo kasi magkadikit kanina, paghihiwalayin nyo naman siya. Next is, string format naman tayo. Ito, string format as we learn in the Python variable chapter, we cannot combine string and number like this. Bawal yan, hindi kaya yan, ganyan. So para magawa natin yan, to combine it, ito po yung formula niya na gagamitin. Sige nga po, try nyo kung gagana. Let us see. Meron po ako dyan mga inuumit na mga codes. Pero hindi masyado kasi alam ko maraming rito, beginner sa Python. Yan. Ano po nangyari? My name is John. I am. O, yan. Sabi. Plus age. Paano kaya niya ginawa? Hiniram niya, nag-assign siya ng another variable na nakalagay na doon yung word na my name is John. I am. But with positive sign, di ba ginagamit yung positive sign to add another value, di ba? Kanina, tinuro ko po sa inyo. To add another value, ilagay mo yung mga value na yun para magsama-sama sa isang variable. And then sa variable na yun, maglagay ka ng positive sign to add. Opo, tama po yan, Sir Mark. Yan, correct. Nagawa po ba? Error daw. Bakit kaya error ito? Diba? Check natin, bakit error? May error daw po. Age. Talagang sinagad ko sa alas 5. Malamang magalit sa akin itong mga to. Hindi, bumawi lang po ako kasi nung nakaraan wala eh. Alam niyo naman po ako, pag nagtitraining ako, ayoko po ng wala po kayong nakuha sa akin na kahit ano. I want something na you will remember me po. May pa-certificate pa yan bukas from the Microsoft. O, di ba? I'm sure aabangan niyo po ako pag ako magtitraining. Meron libreng Microsoft no? Ay, someone is calling. Okay, so yan. Print and then adapt lang po natin yung variable name. Tingnan na natin kung ano yung error niya. Ayan, nakuha ni Ma'am Angelica. Ma'am, pwedeng... Yes po, pwede po, Sir Al. Sureness, sir. Bigay ko po sa inyo email ko para ma-email niyo po ako doon, ma-remind niyo po ako. Yan, tingnan natin. Ano po lumabas? Ayun, sabi ni sir, yung age daw po i-convert sa string. So ano dapat idagdag niyo dyan? You're welcome po. Ano dapat idagdag dyan para maging string yan? Ayun, no? May nag-type si Sir Romeo.
may double quote na siya and then paano ba? Dinoble ko, meron siya kasi number, di ba pag number po, hindi siya uubra na ganun lang. Yun yung sinasabi ko. Nilalagyan ko po ng kulang dito. So dapat po kapag string siya, consider character kasi siya, dapat meron siyang double quote. O, lagyan po natin ng double quote. Yan. Natatandaan nila lahat na diniscuss ko. Very good po. Very good. Okay, 3 na lang. Yan na. Next is, ayan naman. Hindi ko makita. Iitan ko po. Masyado ko yata nalakihan yung ano nito. Ayan, sabi raw, but we can combine string and number by using format. Ayan, tinuruan tayo kung paano siya. Format and open, close and open parenthesis method. Ayan, ganyan po yung gagawin nyo para po makombine nyo siya. Okay? Use the format method po. Yan, sige, gamitin nyo nga po yung format method. Kasi yung kanina walang format method, kaya hindi natin na pagdikit. Okay? Hindi natin na pagdikit. Kaya nilagyan pa natin ng double quote. This time, talagang walang double quote. Lalagyan lang po natin ng curly bracket. Ayan, may curly bracket. As holder po yan eh. Holder po ang ibig sabihin ng curly bracket na yan. Tapos, magko-convert na po siya. Ayan, may nakalagay na string 36. So, ayan, so sir, may ganun. Okay lang po yan, i-explore nyo ha. Marami naman po kasing paraan. Okay? Go lang po. Very good yan. Ano po lumabas? Hindi ko na po tinatype. Almost done na po. Ay, sorry. Ang ingay ng ano ko, mouse. Okay, so dalawa na lang. Next natin. Yan. Format method takes unlimited number. Ayan. For unlimited number of argument. And are placed into the respective placeholder naman. Sige, i-type nyo po yung ano na yan. Tingnan nyo po kung ano mangyayari. Nadadagdagan na po. Tingnan nyo. Marami na siyang variable. 3 na yung variable. At kung mapapansin nyo yung mga variable name niya, yan yung tinuro ko po sa inyo kanina kung paano mag-assign ng variable. Okay? Baka may makita po kayong kulang na ano dyan, na syntax or value or code. Dami nagta-type. To give po ng space, tama po ba? Pag sa spacer, sa pagitan po siya ng double quote for spacing. Di ba po? Para magka-space. Opo. Sorry naman. Sige po. Ayan, na-display na agad ni Sir Crispin. Welcome po, Sir Mark. Pangalan mo yung bossing ko sa DepEd. Mark. Puro po sila Mark. Pangalan nila lahat Mark. 3 sila. Yan. Thank you, Sir Cayetano. Sir Cayet. Biligyan ng palaya. Meron po kasi akong friend na principal, ang pangalan niya ay Cayetano. So, ang tawag ko namin sa kanya, Sir Cayet. Yan. Thank you, Sir Romeo. Last but not the least, ito po yung last natin. Format method takes unlimited number of argument. Parang pareho lang siya, no? Pareho lang ba? Nadoble ko lang yata ito. I think nadoble ko lang. So, ayan. Aralin niyo po muna yan bukas. Gagawin natin medyo complicated. Half nun, and then yung half po ay activity niyo po. Hindi half, actually hindi half. Half yung may mga formula na or may mga if then else statement, yung medyo complicated. Tapos magpapa-activity po ako ng isa lang. Then after the activity ng isa,
tuturuan ko na po kayo mag-claim ng inyong certificate. Pero yung mga attendees ko dati, alam na yon. Mag-claim ng certificate ng Microsoft po. Kasi sa Python po, Python Microsoft po yung aking use ngayon. Para ma-claim nyo po siya. And then, after nun, I think hihingian din po kayo nila Sir Kevin ng certificate coming from the Microsoft upon claiming it. So, ang magiging output nyo po, yung activity na iisa na ipapagawa ko po sa inyo bukas at saka isang certificate po na galing sa Microsoft po upon claiming. Okay? So, yan po. Tapos na po siya. Maraming salamat po. Sir Kevin, back to you. Thank you. Okay, Doc. Okay po. Okay, so do we have any questions or clarifications po? Before we end our day 2 training? Sa mga nagtatanong po dun sa Microsoft certificate, yes po, bukas po makukuha natin yan. Pero yung certificate na issued ng DICT is give us some, siguro a week to consolidate muna pa, tsaka ma-check na rin yung mga output nyo po before we prepare the certificate. Okay, so kung wala na po tayong mga questions or clarification, so wrap up lang po tayo for day 2. So Dr. Abesha discuss about yung mga how to set a variable, casting, defining function, mga data types po natin, tsaka yung specific data type, yung mga integer, complex, string, and so on. Discuss din po niya yung global tsaka local variable, converting data type, yung pag-import natin ng module like yung random, tsaka yung mga string modifiers po natin like upper, lower, slicing, replace, strip, split, tsaka yung concatenate, tsaka yung format na rin. Okay, for the attendance po. Ayan po. So, attendance link is in the chat box. So, kindly fill out the attendance form na lang po before leaving the Zoom. And please, paki-double check po yung email addresses nyo. Tsaka yung name nyo po. Para po hindi po tayo magkaroon ng error dun sa consolidation ng mga attendance nyo po, tsaka dun sa certificates nyo po later on. Okay, for the video recording naman po will be sent to your email. So please be sure to fill out our attendance form po para po makapag-provide ako ng video recording link sa mga email addresses nyo po. Okay lang sir, kung hindi po kayo nakapag-attend ng first day as long as na-attend nyo po yung second day tsaka yung third day po. Okay, so once again, thank you very much for attending day 2 of the Python programming fundamentals. So tomorrow will be same time tsaka same Zoom link po pa rin tayo. So thank you, God bless us all, and see you tomorrow po.